Sa bagong kamalayan, bayan dito na ang panahon. Ikaw ang sandata ng pagbangon. Di babalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon ating to. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Experience and discover Japan. Only here at CLTV36. Mga kids and parents, excited na ba kayo sa inyong teleskwela classes dito sa CLTV36? Pero nakararanas ba kayo ng problema sa signal? Solusyonan natin yan! Para sa mas malinaw na signal at hassle-free na televised classes, dapat ang antena nyo ay high gain UHF. Siguraduhin nasa mataas sa pwesto sa labas ng inyong bahay ang inyong antena. Mas mataas, mas malakas ang signal. Dapat at least 20 feet ang taas nito above ground o mula sa lupa. Iharap ang inyong antena sa transmitting tower ng CLTV36 sa Clark Freeport Zone. Siguraduhin walang obstruction o nakaharang na malaking bagay sa pagitan ng inyong antena at sa direksyon ng Clark. Sa gamit na TV set, iscan ang analog signals. Pumunta lang sa settings ng inyong TV, piliin ang options na channels. Mula doon, piliin ang scan, tapos analog. Sa pamamagitan nito, masascan ng inyong TV set ang CLTV36 at matatanggap ang signal nito. Sa ngayon, hindi pa mapapanood ang CLTV36 sa mga digital TV box o sa mga TV set na walang analog signal tuner. Pero, mapapanood ninyo ang inyong teleskwela classes dito sa inyong istasyon sa pamamagitan ng siyam na cable partners natin dito sa probinsya. Mapapanood din tayo sa Signal Cable Channel 115. Abot ng CLTV36 ang 98% ng mga TV households sa Pampanga. Mapapanood nyo rin ang inyong mga klase via CLTV36 official Facebook page. Mga students, parents at teachers, siguraduhin malinaw ang signal ng CLTV36 sa inyong mga telebisyon para hindi kayo mahuli sa inyong mga lesson at laging present sa inyong klase. Dito lang yan sa kapartner nyo sa teleskwela, CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga,
DepEd Division of Schools of Pampanga at CLTV36. Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan. Super K, bagong kaalaman, bagong paraan, eskwela sa tahanan, bagong kabihasnan. Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan. Super K. Hello! A happy and a blessed morning, Super K kids! How's your day going? Cool! It's nice to meet you! I am your host, Teacher TJ, your learning buddy in this episode. Are you excited to learn? That's good to hear! So fasten your seatbelt and I will take you to another fun and learning journey with Super K Telescuela. For this special episode, you will surely learn and have fun. All you need to do is sit and watch as we go through the discussions and activities we prepared for you. Let's go, kids! It's time to start your learning adventures, the Super K Telescuela. And as you perform each learning activity, ready your module, paper, and pencil because you will need them to do each learning activity. Are you now ready to accomplish your first learning task? Okay, listen to the instruction and focus your attention on the activity shown on your screen. Using your answer sheet, name the following pictures. Choose the correct answer from the box. Time's up, kids! Let's now check your answers and see if you identified the pictures correctly. What is the name of the first picture? Yes, bread! How about the name of the second picture? Correct! It's a dress. Let's look at the item 3. You're right! It's a tent. Wow! You're doing great! For 4, shoes is the correct answer. And lastly, 5, bravo! Shane is the right answer. Good job, kids! You're surely hit them right. You will have a taste of more success if you keep tuned in on Super K Telescuela. Kids, do you know how to spell 1 to 2 syllable words with initial and final consonant blends? And consonant diagrams? Consonant blends are consonant whose sounds blend. It appears at the beginning or at the end of the words. Each letter within the blend is pronounced individually, but quickly, so they blend together.
Developing the skill in spelling is essential in helping learners like you to make connections between sounds and letters, and thus strengthen your phonological skills. On the other hand, when two consonants combine to make one sound is called consonant diagrams. Example of words with consonant diagrams: CH and CH are the following. Consonant blends are also called consonant clusters. A consonant blend is when two or more consonants are blended together, but each sound may be heard in the blend consonant blends. Include FL, GR, PL, CR, and TR. Some consonant blends are at the beginning of some words, are at the beginning of a word. Read and study the following pictures. Example of words with ending consonant blends are the following. Now, for our activity, take a look at each illustration and identify the consonant blend that matches the beginning of the word. Write your answers in your answer sheet. For item 1, I would like you to look at the picture, then choose the consonant blend that matches the beginning of the word. You have 5 seconds to answer. The correct answer is FL, for flower. Very good. For item 2, I would like you to look at the picture, then choose the consonant blend that matches the beginning of the word. You have 5 seconds to answer. The correct answer is GR, for great. Good job, kids! For activity B, identify the name of the picture, then write it on your notebook the final consonant blend named for the picture. For item number 3, identify the name of the picture, then the final consonant blend used to for the picture. You have 5 seconds to answer. The correct answer is bird, and the final consonant blend is RD. Amazing! For item number 4, identify the name of the picture, then the final consonant blend used for the naming the picture. You have 5 seconds to answer. The correct answer is drink, and the final consonant blend is NK. Yes, you got it right, kids! For the activity C, complete the name of the following picture, then choose between the correct consonant diagram, CH or SH. For item 5, complete the name of the following pictures, then choose between the correct consonant diagram. You have 5 seconds to answer. The correct answer is SH, and the word is brush. Great choice, kids! And for item 6, complete the name of the following picture, then choose between the correct consonant diagram, CH or SH. You have 5 seconds to answer. The correct answer is CH, and the word is switch. Fantastic, kids!
Were you able to remember the discussion on how to spell 1 to 2 syllable words with initial and final consonant blends and consonant diagrams? If so, ready your paper and pencil and continue learning by answering the next activity. For your first activity, write the word that answers each sentence. Choose the correct answer in the box. 1. This is the opposite of right. 2. It is the food of birds. 3. I am the opposite of minus. 4. This is where we buy goods or products. 5. This is what we do before blowing birthday candles. For the second activity, draw a star if the sentence is true and a moon if it is false. 1. Consonant blends are also called consonant clusters. 2. There are 28 consonants in the English alphabet. 3. The word plant has a consonant blend. 4. The word chain has an initial consonant digraph CH. And lastly, number 5, it is easy to spell words if we know how to blend consonants. Alright, Super K kids, I have a trivia question for you. Think about this. How many consonants in the English alphabet do we have? When we return, we will be revealing the correct answer, so stay tuned after a short break. Batang Kapampangan, Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair.
Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan Super Gang! And we're back, Super K kids! Are you now ready with your answers? Let's see if you'll get them all right. For 1, you're right. It is left. 2, good job, worm. 3, plus. Alright, and for item 4, you're good. It is shop. And finally 5, wish. And for part 2, the following are the correct answers. 1, star. 2, moon. 3, star. 4, star. And the 5, star. Congratulations if you hit a perfect score. If not, there will be a next time for you to make up. Now that you are familiar with initial and final consonant blends and consonant diagrams, let's try another activity. This time, take a look at each picture and unscramble the letters to make a new word that matches the picture. Write the word on your answer sheets. You have 1 minute to do this. Time's up, kids! Let's now check your answers. 1. Yes, it is fish. 2. Correct, it's crane. 3. You got it right, it's chin. 4. Perfect, it's brain. Finally, 5. Bravo! Corn is the right answer. Wow! You really listen and watch attentively in our discussion. Alright, Super K kids! It is very important to know and understand that when two consonants combine to make one sound, it's called consonant diagrams. While consonant blends are consonant clusters when two or more consonants are blended together.
but each sound may be heard in the blend. They are the beginning and some are the ending of a word. This time, get ready for our final test. Again, ready your paper and pen and try this activity. You may write your answer in your answer sheet. Look at the pictures below. Supply the letters needed inside the boxes to make the pictures. Alright, Super K kids, let's see how well you did in the last activity. Listen attentively and check your answers. Super K kids, here are the answers. 1. Plan. 2. Watch. 3. Bitch. 4. Crown. And 5. Child. Congratulations, Super K kids! You really did well in this episode. Just before we end our telescuela, let's go back to the trivia question posed before the end of the first segment. What do you think is the answer? Congratulations! You are indeed correct! It is 21! For the additional information in our trivia, there are 21 consonants in the English alphabet, which are B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, and Z. Did you enjoy our session today, kids? We do hope that you learned a lot from our learning adventures. How about giving yourself an excellent clap? Again, this is Teacher DJ from La Pavo Elementary School, Lubao West District. Please tune in again tomorrow. Same time, same station for another learning journey with Super K Telescuela. Till then, happy viewing! Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihan asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan, Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36.
journey now with a Changhe Journey MPV M60. Changhe, change your drive. Look for them. Control. Shape. And master them. Never stop challenging. Mga kids and parents, excited na ba kayo sa inyong teleskwela classes dito sa CLTV36? Pero nakararanas ba kayo ng problema sa signal? Solusyonan natin yan! Para sa mas malinaw na signal at hassle-free na televised classes, dapat ang antena nyo ay high-gain UHF. Siguraduhin nasa mataas sa pwesto sa labas ng inyong bahay ang inyong antena. Mas mataas, mas malakas ang signal. Dapat at least 20 feet ang taas nito above ground o mula sa lupa. Iharap ang inyong antena sa transmitting tower ng CLTV36 sa Clark Freeport Zone. Siguraduhin walang obstruction o nakaharang na malaking bagay sa pagitan ng inyong antena at sa direksyon ng Clark. Sa gamit na TV set, iscan ang analog signals. Pumunta lang sa settings ng inyong TV, piliin ang options na channels. Mula doon, piliin ang scan, tapos analog. Sa pamamagitan nito, masascan ng inyong TV set ang CLTV36 at matatanggap ang signal nito. Sa ngayon, hindi pa mapapanood ang CLTV36 sa mga digital TV box o sa mga TV set na walang analog signal tuner. Pero, mapapanood ninyo ang inyong teleskwela classes dito sa inyong istasyon sa pamamagitan ng siyam na cable partners natin dito sa probinsya. Mapapanood din tayo sa Signal Cable Channel 115. Abot ng CLTV36 ang 98% ng mga TV households sa Pampanga. Mapapanood nyo rin ang inyong mga klase via CLTV36 official Facebook page. Mga students, parents at teachers, siguraduhing malinaw ang signal ng CLTV36 sa inyong mga telebisyon para hindi kayo mahuli sa inyong mga lesson at laging present sa inyong klase. Dito lang yan sa kapartner nyo sa teleskwela, CLTV36. Dumaranas ang ating mga kabaleen at karehiyon sa sanlaksang hirap sa kasalukuyan, dulot ng COVID-19. Iniinda ng buong sambayanan ng pandemya. Ang bawat isa'y saklot ng pangamba. At isa sa pangamba, lalo na ng mga magulang, ay ang edukasyon ng kanilang mga anak. Dahil sa panganib ng nakamamatay na sakit na COVID-19, ang nakasanayang face-to-face learning ay hindi na muna maaari. Ngunit walang may gustong mahinto sa pag-aaral ng kabataan. Kasama niyo ang CLTV sa hangaring maipagpatuloy ang edukasyon ng kabataan kahit na may pandemya. Salamat sa Provincial Government ng Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, Division of Schools of the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga, at ang inyong estasyon, CLTV36. Hindi na kailangan pumuntang mag-aaral sa eskwelahan. Ang eskwelahan na ang pupunta sa inyong tahanan. Sa pamamagitan ng CLTV36 Teleskwela, mapapanood mula Lunes hanggang Linggo, umaga hanggang gabi, mula kinder hanggang sekundarya. Kasama niyo kami. Hindi tayo magpapagapi sa pandemya. Hindi kailangang tumigil sa paghubog ng ating mga kabataan pagkat sila ang pag-asa ng ating bayan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36.
Naritong muli si Teacher Lisa. Kumusta kayo? Hangad ko na kayo'y nasa mabuting kalagayan. Alam ko, handa na kayong mapag-aralan ang ating aralin ngayon. Ihanda na ang inyong module, lapis at sagutang papel. Pagkatapos ng episode na ito, kayo'y inaasahang una, magamit ang mga pahiwatig upang malaman ang kahulugan ng mga salita. Ikalawa, maisabuhay ang magandang kaugalian sa panahon ng pandemya. Upang malaman ang kahulugan ng mga salita, subukan nating sagutin ang mga sumusunod na sitwasyon. Piliin ang kasalungat na kahulugan ng salitang nakasalungguhit. Una, ang maliit na kapatid ni Arnel ay madaldal. A. Maingay. B. Tahimik. C. Matabil. D. Magulo. Tama ka kung ang titik na ito ang iyong sagot. Pangalawa, si Ana ay matipid sa pera. A. Maingat. B. Mapag-impok. C. Masinop. D. Waldas. Magaling! Kung ang sagot mo ay ito. Mahusay! Nakatitiyak ako na nakuha mo ang mga tamang sagot. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Marami ka bang ginawa noong nakaraang bakasyon? Ano-ano ang mga ginawa mo? Ako, marami akong ginawa. Nagtanim ng mga gulay. Tinanggal lahat ng mga kalat sa bahay. Inipon ko ang mga basura na maaari pang pakinabangan. Napaka-produktibo ng aking bakasyon, di ba? Kailangan nating paghandaan ang mga susunod na araw. Kaya, tuwing walang pasok, kailangan magtanim at ipunin ang lahat ng mga bagay na maaari pa nating pakinabangan. Halina mga ka-eskwela at simulan na ang ating talakayan dito lang sa Super K Kids Teleskwela. Madadagdagan ngayon ang inyong kaalaman at pangunawa sa paggamit ng mga pahiwatig upang malaman ang kahulugan ng mga salita. Pero bago yon, atin munang basahin ang kwento. Ang Pamilyang Masinop na isinulat ni Venus G. Bulanadi. Likas na sa mag-asawang Aling Pasita at Mang Pablo ang pagiging masinop, kung kaya ito rin ang isa sa magandang naituro nila sa kanilang dalawang anak na sina Paula at Paulo. Pagdating nila galing sa eskwela ay kaagad na silang nagbibihis ng damit pambahay at maigi nilang inaayos ang kanilang mga gamit upang hindi ito masira. Tuwing Sabadong walang pasok, abala sila sa pagtulong sa kanilang mga magulang. Iniipon nila ang lahat ng mga basura. Sila ay abalang nag-iipon ng mga plastik at bote sa malaking supot upang ito ay kanilang ibebenta at pandagdag sa kanilang iniipon araw-araw. Tuwang-tuwa ang mga anak sa perang kinita nila sa mga naibenta nilang basura. May dagdag ipon na naman sila. Para saan ba ang perang inipon ninyo, anak? Tanong ni Aling Pasita. Sa oras ng kagipitan, inay. Gusto namin ni Kuya na makatulong sa inyo sa oras ng pangangailangan.
Napayakap na lang si Aling Pasita sa kanyang 2 anak at nagpasalamat. Alam ko, nasiyahan ka sa binasang kwento. Ngayon naman, iyong basahin at sagutin ang mga sumusunod na pangungusap. Una, likas na sa mag-asawa ang pagiging masinop. Ano ang kasing kahulugan ng salitang masinop? Tama ka kung ito ang iyong naging sagot. Pangalawa, kaagad na silang nagbibihis ng damit pambahay at inaayos ng maigi ang kanilang mga gamit upang hindi ito masira. Ano ang ibig sabihin ng maigi? Mahusay kung ang sagot mo ay ito. Pangatlo, inipon nila ang mga plastik at bote sa isang malaking supot. Ano ang ibig sabihin ng salitang supot? Tama ka kung ito ang iyong naging sagot. Pang-apat, tuwing Sabadong walang pasok, abala sila sa pagtulong sa kanilang nanay sa paglilinis ng bahay. Ano ang kasalungat na kahulugan ng abala? Magaling kung ang sagot mo ay ito. Panglima, gagamitin natin ang pera sa oras ng kagipitan, inay. Ano naman ang ipinapahiwatig na kahulugan ng huling pangungusap? Mahusay kung ang sagot mo ay ito. Binabati kita at nasagot mo ng tama ang iyong pagsasanay. Tandaan natin, isang paraan upang malaman at maunawaan ang kahulugan ng mga salita ay paggamit ng mga pahiwatig. Ang paggamit ng pahiwatig ay isang paraan upang malaman ang kahulugan ng mga salita. Ito'y mabisang paraan upang mapalawak ang talasalitaan ng isang mambabasa, tagapanood o tagapakinig. Ang mga pahiwatig na maaaring gamitin upang malaman ang kahulugan ng mga salitang ginamit sa teksto ay sa pamamagitan din ng paggamit ng mga kasalungat na kahulugan nito o paggamit ng mga salita sa ating pangungusap. Ano ba ang mga kaugalian na dapat nating taglayin sa panahon ng pandemya? Aalamin natin yan sa ating trivia. Ito ay ang pag-iimpok, pagiging malinis, at maingat sa mga bagay. Anong magandang pag-uugali ito? Tama! Masinop ang tamang sagot. Ito ay isang katangian ng isang tao na ginagawa ang mga bagay o trabaho na ayon sa utos. Anong magandang pag-uugali ito?
Tama! Ito ay pagiging masunurin. Ito ay isang katangian ng tao na handang tumulong na ayon sa iyong sarili o kusa sa anong panahon o oras. Anong pag-uugali ito? Magaling! Ito ay pagiging matulungin. Mahusay mga bata! Ang mga naging tugon ay mga ugaling dapat nating taglayin sa panahong ito upang malampasan natin ang pandemya. Pero dapat nating isabuhay ang mga ito kahit hindi pa panahon ng pandemya upang mapanatili natin ang katahimikan at masayang komunidad. O, kayo mga bata, paano ninyo maisasabuhay ang mga kaugaliang mga nabanggit? Napakahusay naman ng ating mga mag-aaral. Tiyak, handa na kayong sagutin ang mga aktibidad sa pagbabalik ng Super K Kids Teleskwela. Batang Kapampangan Super K! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Kahit saan ka pa sa Bulacan, mapapanood mo na ang CLTV36 show sa ating mga cable partners. Villarama Cable TV Network sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Home Choice Cable TV sa Analog Channel 51. Datelsat Cable TV Network sa Analog Channel 41. Skywatch Cable Network Corporation sa Analog Channel 37. Golden Eagle Cable sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Central Luzon Cable Television Network sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Star Cable TV sa Analog Channel 48. Master Cable TV Network sa Analog Channel 71. New World Cable Network sa Analog Channel 71. Tumutok araw-araw sa mga programa para sa mas marami pang impormasyon at kaalaman. Dito lamang sa Central Luzon TV 36. Dumaranas ang ating mga kabaleen at karehiyon sa sanlaksang hirap sa kasalukuyan dulot ng COVID-19. Iniinda ng buong sambayanan ng pandemya. Ang bawat isa'y saklot ng pangamba. At isa sa pangamba, lalo na ng mga magulang, ay ang edukasyon ng kanilang mga anak. Dahil sa panganib ng nakamamatay na sakit na COVID-19, ang nakasanayang face-to-face learning ay hindi na muna maaari. Ngunit walang may gustong mahinto sa pag-aaral ng kabataan. Kasama niyo ang CLTV sa hangaring maipagpatuloy ang edukasyon ng kabataan kahit na may pandemya. Salamat sa Provincial Government ng Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, Division of Schools of the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga, at ang inyong estasyon, CLTV36. Hindi na kailangang pumuntang mag-aaral sa eskwelahan. Ang eskwelahan na ang pupunta sa inyong tahanan. Sa pamamagitan ng CLTV36 Teleskwela, mapapanood mula Lunes hanggang Linggo, umaga hanggang gabi, mula kinder hanggang sekundarya. Kasama niyo kami. Hindi tayo magpapagapi sa pandemya. Hindi kailangang tumigil sa paghubog
ng ating mga kabataan pagkat sila ang pag-asa ng ating bayan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan Supergang! Bilugan ng kasalungat na kahulugan ng mga sumusunod na salita. Piliin ang tamang sagot sa loob ng panaklong. Una, unos. Tama ka kung ang sagot mo ay sikat ng araw. Pangalawa, bagabag. Magaling kung ang sagot mo ay kapanatagan. Pangatlo, maaasahan. Mahusay kung iresponsable ang iyong sagot. Pang-apat, musmos. Tama ka kung matanda ang iyong sagot. Panglima, marangal. Magaling kung walang dangal ang iyong sagot. Ano ang natutuhan ninyo sa ating aralin? Magaling! Ang kahulugan ng mga salita ay nakikilala ayon sa kasing kahulugan. Mga salitang magkaiba ngunit magkatulad ang ibig sabihin. Ito ay nagpapahiwatig ng iisang ideya, katangian o kaisipan. Kasalungat, ito ay mga salitang magkaiba ang kahulugan o magkabaligtaran ang ibig sabihin. Pagbibigay ng kahulugan ng mga salita ayon sa paggamit nito sa pangungusap. Isang paraan ng pagkilala ng mga salita o pagbibigay kahulugan ng mga salita ay kung paano ito ginamit sa pangungusap. Ang mga katabi ng salita o parirala ay nakatutulong sa pagkilala ng mga kahulugan ng salitang pinahahalagahan sa pangungusap. Mayroon pang inihandang pagsasanay para sa iyo. Piliin at isulat sa papel ang letra at salita na kahulugan ng mga salitang nakasalungguhit na ginamit sa pangungusap. Una, naaliw si Ana sa magagandang tanawin sa bukid.
napagod, nainis, nalibang, nabigla. Pangalawa, hinagod ni Anita ang ulo at dibdib ng anak na may sakit. Hinaplos, pinisil, minasahe, pinindot. Pangatlo, nagmamadali si Mang Isko sa pagpasok sa opisina kaya humahagibis ang pagmamaneho niya sa kalye. Matulin, mabagal, malakas, mahaba. Pang-apat, malagim ang nangyari sa buong mundo dahil sa COVID-19. Nakagugulat, nakasisindak, nakakatakot, nakabibigla. Panglima, malugod nilang sinalubong ang mga bisita. Tuwang-tuwa, tawa ng tawa, inip na inip, biglang-bigla. Mahusay mga bata! Palakpakan ang sarili! Tandaan natin, panatilihin natin ang mga magagandang pag-uugali na napag-aralan natin sa araw na ito. Ito ay mga magagandang ugali na makatutulong sa atin na malagpasan natin ang pandemyang nararanasan natin ngayon. Isabuhay natin ang mga ito at maging magandang halimbawa sa ating pamilya at sa kapwa. Maraming salamat sa pagkikisama ninyo sa ating talakayan. Muli, ito si Teacher Lisa ng Santo Domingo Elementary School. Magkita-kita tayo dito sa Super K Kids Teleskwela. Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihan asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan. Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36.
Ordinansang ito para matulungan makapag-aral na mabuti ang mga Fernandino na nagma-modular o online classes at maging ang mga trabahador na nagwo-work from home. Sa ngalan ng Sangguniang Panlungsod ng Ciudad San Fernando, ako si Vice Mayor Jimmy Lasatin, nakikiisa kami sa pagsuporta sa edukasyon ng ating mga kabataan na silang ating kinabukasan. Mga Fernandino, aasahan namin ang inyong kooperasyon sa panahong kailangan natin ang pagkakaisa. Inyang 1892, mitatagyaing matwang istasyon ng bagon king San Fernando. Magpaganakay ni king kiyakatamong tagumpe at madadumduma panon na ning kiyakatamong kasalesayan. Inyang 27 ng Hunyo, 1892, Kenya tinipa ni Dr. Jose Rizal bang pakikita na lading Kapampangan ay ayabe naging La Liga Filipina. Kenya mo naman mayari, ing dinalan at 2 kilometro ang marcha na ning kamatayan o Death March karing Pilipino at Amerikanong bilanggo ning Kadwang Gyerang Mundial at sinuko king pangabagsak ning Batahan inyang banwang 1942. Ining dalan ning masaplalang biye at kabiyayan dareng Kapampangan uling pamikalakal keng industriya ning atbo, abaka, ampong abyas, kanita king Pampanga. Mapalyaring darang ingaldo, subiyang miye at pasibayo lang mituglong, reng industriya na ning Central Luzon king Manila, kahamilatan na ning tren o dalang bakal. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan, Super K! Good day, Super K kids! I am Teacher Hazel and I will be your English Grade 4 teacher for today. Join me and let us learn together in this fun and meaningful learning journey at Super K Telescuela! It's nice to be with you kids. I know you're all excited to learn new things. In this episode, you will have interesting activities about using simple present tense of verbs in sentences. Sit back, relax, and we will take you on another fun learning adventure here at Super K Telescuela. Hey Super K kids, are you ready for our learning adventure? Today we will be using simple present tense of verbs in sentences. In this episode, you are expected to, first, give examples of verbs in the present tense, and second, use simple present tense of verbs in sentences. Now that you have an idea about what we are going to do, let's start our learning journey here at Super K Telescuela. Are you ready to accomplish your first learning task? Great! To perform each learning activity, please ready your modules, paper, and pencil. Are you ready, Super K kids? Then, let's begin. Look at the illustration and carefully read the words on the apples. Help the boy in the illustration pick the apples with verbs printed on them. List down all the verbs in your answer sheet. I will help you read them. Then list down the verbs or action words. The words are sing, sad, run, talk,
drink, play, eat, chair, boy, cook, clean, walk, sleep, big, and lastly, read. Time's up, Super K kids! Let's now check your answers. Here are the words that the boy should have picked. Remember, they can be in any order. The words are sing, run, talk, drink, play, eat, cook, clean, walk, sleep, and lastly, read. If those were the words you wrote, congratulations! You got a perfect score! If you made some mistakes, that's okay, we are just getting started. Good job participating, Super K kids! More interesting activities are coming up. Make sure to stay tuned here at Super K Telescuela! Kids, you remember that a verb is an action word, right? The tense of the verb expresses time. The simple present tense of a verb refers to an action or event that is ongoing or that regularly takes place in the present time. In this lesson, you will learn about the simple present tense of verbs. Did you know that in sentences, the tense of the verb should agree with the number of the subject? That means we have to check first whether the subject in the sentence is singular or plural. For sentences in the simple present tense, a singular subject takes the S form of the verb. A plural subject takes the base form of the verb. Always remember the basic rules in subject-verb agreement. A singular subject takes a singular verb, and a plural subject takes a plural verb. For example, Maria plays at home. The subject is Maria. Maria is singular, so the S form of the verb is used. Maria plays at home. Here is another example. The girls play at home. The subject is the girls. Girls is plural, so the base form of the verb is used. The girls play at home. Here is another example. Jose eats a sandwich. The subject is Jose. Jose is singular, so the S form of the verb is used. Jose eats a sandwich. Let us change the subject from Jose to Jose and Maria. The sentence will become Jose and Maria eat a sandwich. The subject became plural, so we used the base form of the verb. Here is another example. The teacher talks about verbs. The teacher is the subject. Teacher is singular, so we used the S form of the verb. The teacher talks about verbs. Let's change the subject from the teacher to the teacher and the learners. The sentence will become, the teacher and the learners talk about verbs. The subject became plural, so we used the base form of the verb. Do you understand, Super K kids? Great! The present tense of a verb expresses an action or a state in the present time. It is used to show what occurs or is true at the time of speaking. It can also show habitual action. Words such as everyday, always, weekly,
Regularly, once a week, often, and daily are some of the time expressions used to indicate the simple present tense. Now, I will read a short story. Listen carefully and write down the verbs in their present tense on your paper. Are you ready? Great! Into the Farm, written by Emily M. Navarro. Every Saturday, Dino wakes up early in the morning because he goes to the farm with his father. He eats his breakfast early, then he takes a bath. He also prepares the things he needs to bring to the farm. As they arrive at the farm, Dino runs fast to the carabaos and rides on one of them. After that, he helps his father feed the chickens and ducks. He waters the plants and vegetables too. He also picks mangoes for his mother. Saturday is always an enjoyable day, said Dino. Did you enjoy the story? Were you able to jot down the verbs? Great, let's check them. The verbs in the story are wakes, goes, eats, takes, prepares, needs, arrive, runs, rides, helps, feed, waters, and picks. I hope you got them all. Let us continue our learning by answering this activity. For this activity, read the following sentences. Put a check mark if the sentence uses the correct form of the verb. If incorrect, underline the verb, then write its correct form. Do this in your answer sheet. Number 1. The baby sleeps every afternoon. Number 2. My friends and I play basketball on weekends. Number 3. Ruben comes to school early every morning. Number 4. Mia helps mother in cleaning the house. Number 5. She wears clean clothes. Number 6. Joy reads her favorite book. Number 7. Every summer we visit Taal in Batangas. Number 8. He thanked God before he sleeps. Number 9. Lani and Trisha stays in the library after school every day. Number 10. She takes a bath regularly. Are you now ready with your answers? Let's see if you'll get a perfect score. For number 1, if your answer is a check mark, then you are right. For number 2, if your answer is a check mark, then you are correct. For number 3, if you underlined come and wrote comes, then you are right. The sentence should be Ruben comes to school early every morning. For number 4, if your answer is a check mark, then you are correct. For number 5, if you underlined wear and wrote wears, then you are right. The sentence should be she wears clean clothes. For number 6, if your answer is a check mark, then you are correct. For number 7, if your answer is a check mark, then you are right. For number 8, if you underlined thank and wrote thanks, then you are correct. The sentence should be he thanks God before he sleeps. For number 9, if you underlined stays and wrote stay,
Then you are right. The sentence should be, Lanny and Trisha stay in the library after school every day. For number 10, if your answer is a check mark, then you are right. I'm sure you did a great job, Super K kids. Trivia time! Everyone loves Saturday, right? It's the end of the work week or school week. A day to sleep in, relax, and unwind. Saturday is special. But did you know that Saturday was named after the planet and Roman god Saturn? He is the god of agriculture, fun, and feasting, and is believed to have ruled the earth during an age of happiness and virtue. It is the only day of the week that retained its Roman origin in English. Tuesday was named after the Germanic god of war Thew. Wednesday was named after Woden or Odin, the supreme creator among the Norse gods. Thursday was named after Thor, the Norse god of thunder. Friday was named after Frigga, the Norse goddess of marital love and the hearth. Can you guess where Sunday and Monday got their names? To find out, stay tuned here at Super K Telescuela! Batang Kapampangan, Super K! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. CLTV36. Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, kay gandang tumira sa Severa. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito, pamaskong hando sa pamilya. Avail the Christmas promo, the new premier unit of Severa Mabalacad and Samira Angeles, with a lot area of 35 square meters and a floor area of 44.4 square meters, with a down payment of 20,000 pesos only. Monthly amortization for as low as 7,915 pesos and 7 centavos. What are you waiting for? Move in after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. The best Christmas gift for your family. Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan, Super K! We are back at Super K Telescuela. Saturday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday were all named after gods and goddesses of mythology. Meanwhile, Sunday and Monday were named not after gods or goddesses, but after celestial bodies. Sunday was named after the sun, and Monday was named after the moon. Now that you are familiar with using simple present tense of verbs in sentences, let's try recalling and applying what you have learned so far by answering this activity. Complete the following sentences by writing the correct form of the verb. Do it in your answer sheet.
Number 1. Linda blank her lunch with her classmate. The verb is share. Number 2. My dog blank my cat. The verb is chase. Number 3. She blank together with her sister Camille to school. The verb is walk. Number 4. Junjun blank the chairs in the classroom. The verb is arrange. Number 5. They blank flowers in the garden. The verb is pick. Number 6. My dentist blank my teeth strong and healthy. The verb is keep. Number 7. The pupils blank the plants every day. The verb is water. Number 8. She blank the chickens every day. The verb is feed. Number 9. Father blank in the office. The verb is work. Number 10. My friend blank in the city. The verb is live. Are you done answering, Super K kids? Great! Let's check your answers. For number 1, if your answer is shares, you are correct. Good job! Linda shares her lunch with her classmate. For number 2, if your answer is chases, then you are right. Very good. My dog chases my cat. For number 3, if your answer is walks, then you are correct. Good job! She walks together with her sister Camille to school. For number 4, if your answer is arranges, then you are right. Very good! Junjun arranges the chairs in the classroom. For number 5, if your answer is pick, then you are correct. Good job! They pick flowers in the garden. For number 6, if your answer is keeps, then you are right. Very good! My dentist keeps my teeth strong and healthy. For number 7, if your answer is water, then you are correct. Good job! The pupils water the plants every day. For number 8, if your answer is feeds, then you are right. Very good. She feeds the chickens every day. For number 9, if your answer is works, then you are correct. Good job. Father works in the office. Lastly, for number 10, if your answer is lives, then you are right. Very good. My friend lives in the city. Wow, you really listened and watched attentively in our discussion. I'm sure you did well and that you are now ready for your final task. Write a new sentence using the given subject. Make sure the verb agrees with the subject. Here is an example. The teachers prepare for the lesson. The teacher blank. The answer should be the teacher prepares for the lesson. Do you understand, Super K kids? Great! Then let's begin. Write your answers in your answer sheet. Number 1. The carpenter builds houses and buildings.
The carpenters blank. Number 2. The nurses help the doctors cure the sick people. The nurse blank. Number 3. The market vendor wakes up very early in the morning. The market vendors blank. Number 4. The police officer arrests the criminals. The police officers blank. Number 5. The chefs cook delicious food. The chef blank. Number 6. The farmer harvests the crops. The farmers blank. Number 7. The child runs around the park. The children blank. Number 8. The janitors clean the school grounds. The janitor blank. Number 9. The athletes exercise in the gym. The athlete blank. Number 10. The learners answer the activity. The learner blank. Are you done answering, Super K Kids? Great! Let's check your answers. For number 1, if your answer is the carpenters build houses and buildings, then you are right. Great job! For number 2, if your answer is the nurse helps the doctors cure the sick people, then you are correct. Very good! For number 3, if your answer is the market vendors wake up early in the morning, then you are right. Great job! For number 4, if your answer is police officers arrest the criminals, then you are right. Very good! For number 5, if your answer is the chef cooks delicious food, then you are right. Very good! For number 6, if your answer is the farmers harvest the crops, then you are correct. Good job! For number 7, if your answer is the children run around the park, then you are right. Very good! For number 8, if your answer is the janitor cleans the school grounds, then you are correct. Good job! For number 9, if your answer is the athlete exercises in the gym, then you are right. Very good! For number 10, if your answer is the learner answers the activity, then you are correct. Great job! Congratulations, Super K Kids! You really did well in this episode. Give yourselves a round of applause. In this episode, you have learned to give examples of verbs in the present tense and use the simple present tense of verbs in sentences. Don't forget what you have learned from today's episode about using simple present tense of verbs in sentences. Since our lesson for today was about verbs, and verbs are action words, I will leave you with this quote from Mother Teresa. Prayer in action is love. Love in action is service. To all our viewers, our dear learners, thank you very much.
Thank you for learning with us. Stay safe and please stay tuned to our next episodes. This is Teacher Hazel from Guago Elementary School. Let's see each other again here at Super K Telescuela! Super K, Super K, Telescuela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihan asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang kapampangan. Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Super K, Super K, Telescuela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihan asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang kapampangan. Super K. Bagong kaalaman, bagong malaan, eskwela sa tahanan, bagong kabihasnan. Super K, Super K, Telescuela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihan asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang kapampangan. Super K. Isang masaya at mapagpalang umaga, Super K Kids! Ako si Teacher Julie, ang makakasama niyong mag-aral dito sa Super K Telescuela. Bago tayo magsimula, inaanyayahan ko kayong tumayo para pasiglahin ang ilang bahagi ng inyong mga katawan. Ating bigkasin ang tula
na pinamagatang Pagwala ng COVID sa panulat ni Ginoong Apet Cruz. Pagwala ng COVID. Pagwala ng COVID ay lalabas na ako. Ang simoy ng hangin ay lalanghapin ko. Aking yayakapin ang panibagong mundo at sisikapin kong maging mas mabuting tao. Pagwala ng COVID, aking papahalagahan ang mga munting bagay sa buhay na hiram. Oras sa pamilya'y lagi kong ilalaan at ang pagmamahal ko'y laging ipaparamdam. Pag wala ng COVID ay mamamasyal ako. Ganda ng Pilipinas ay yayakapin ko. Aking ngingitian ang bawat Pilipino. Mga bayaning frontliners ay sasaladuhan ko. Pag wala ng COVID, wala nang mangangamba, wala nang matatakot na may sakit na nakakahawa. Lahat ng mga tao sa Diyos ay magpupugay. Sa atin ay sasalubong ang magandang buhay. Ngayon, maupo na kayo ng maayos at komportable. Sa kabila ng dinaranas nating pandemya, patuloy tayong umaasa sa mas magandang bukas, gaya ng tulang pagwala ng COVID. Simulan nating pagtibayin ang pananampalataya sa buong may kapal. Magtiwala tayo na hindi niya tayo pababayaan. Pagwala ng COVID, buong galak nating sasalubungin ang magandang bukas. Kaya naman ngayon, ang episode na ito ay ginawa at dinisenyo para malinang ang inyong kaalaman tungkol sa panagano ng pandiwa. Handa na ba kayong matuto, Super K-Kids? Kung gayon, hawakan na ang inyong papel at panulat para sa ating unang gawain. Punan ng nawawalang titik ang sumusunod upang mabuo ang mga salita gamit ang mga nakabigay ng mga titik bilang gabay. Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Narito ang mga tamang sagot. Ang kaalaman sa panagano ng pandiwa ay makatutulong upang higit na maunawaan ang 4 na uri nito. Sa aming pagpapatuloy, may ibabahagi akong kwento sa inyo at pagkatapos, tutukuyin natin ang mga pandiwa. Ito ay tungkol sa unang araw ng pasukan. Batang Kapampangan, Super K! Hello, Super K-Kids! Tiyak ako magugustuhan ninyo ang kwentong pinamagatang Ang Unang Araw ng Eskwela sa panulat ni Binibining Cherry M. Magdalo. Umaga na at narinig ni Berta ang tilaok ng manok. Tumayo siya agad at naglakad papuntang banyo. Siya ay naghilamos at tumingin sa salamin. Maya-maya pa ay tinawag siya ng kanyang ina. "Berta, kumain ka na!" "Opo, inay," sagot ni Berta. Agad na nagtungo si Berta sa hapagkainan. Umupo siya at sinabi ng kanyang ina na magdasal muna. Nagdasal si Berta bago kumain. Pagkatapos magpasalamat sa Panginoon, agad siyang kumain.
Mabilis niyang inubos ang kanyang pagkain at uminom agad ng tubig pagkat alam niya na kapag pinagalan niya pa ay mahuhuli siya sa unang araw ng klase. Pagkatapos kumain ay agad naman siyang naligo at nagbihis ng uniforme. Nagsuklay at kinuha ang gamit. Nang makapaghanda na ay nagpaalam na siya sa kanyang ina. Para makarating sa paaralan, sumakay siya ng tricycle. Nang makarating, palibhasa ay unang araw ng pasukan, agad niyang hinanap ang kanyang silid-aralan at nang makita ito, umupo siya sa bakanteng upuan. Maya-maya pa ay tumunog ang alarm ng paaralan na nagpapahiwatig na oras na ng klase. Makikita sa labas ng silid-aralan ni Berta ang ilang mga estudyante na tumatakbo papunta sa kani-kanilang silid-aralan. Pagkatapos ng ilang minuto, dumating ang kanyang guro at bumati sa kanila. Tumayo silang lahat at binati rin ang kanilang guro. Inutusan ng guro ang lahat na magpakilala at magpunta sa harapan. Gayon nga ang ginawa nila. Kung hindi dahil sa tilaok ng manok, malamang ay nahuli na si Berta sa unang araw ng eskwela. Naibigan niyo ba ang kwento? Mahusay! Ngayon naman ay sasagutan natin ang mga sumusunod na tanong. Sa pagsagot ninyo ng tama sa mga tanong tungkol sa napakinggang kwento, matutukoy ninyo ang mga uri ng panagano ng pandiwa. Simulan na natin! Una, inutusan ng guro ang lahat na magpakilala at pumunta sa unahan. Aling panagano ng pandiwa ang tinutukoy ng nakasalungguhit na salita? Tama! Pawatas! Ikalawa, Berta, kumain ka na! Ang nakasalungguhit na salita ay halimbawa ba ng panaganong pautos? Oo o hindi? Magaling! Ito ay pautos sapagkat ito ay nagsasaad ng pag-uutos kay Berta ng kanyang ina. Ikatlo, uminom, umiinom, at iinom ay pagbabago ng anyo ng pandiwa na inilalarawan ng panaganong paturol. Ano ang panagano ng tatlong kaanyuan ng pandiwang paturol? Tumpak, perpektibo, imperpektibo, at kontemplatibo. Ikaapat, kung hindi dahil sa tilaok ng manok, malamang ay nahuli na si Berta sa unang araw ng eskwela. Aling panaguno ang tinutukoy ng halimbawa? Magaling! Ito ay pasakali. Ano naman ang tawag sa nakabilog na salita? Tama! Ito ay pang-abay. Ang panagano ng pandiwa ay may 4 na uri. Una, pawatas. Ito ay binubuo ng makadiwang panlapi at salitang ugat, walang panahon ni panauhan. Halimbawa, inutusan ng guro ang lahat na magpakilala at pumunta sa unahan. Ikalawa, pautos. Walang kaibahan sa anyo ng pawatas. Ito'y wala rin tiyak na panahon
at ginagamit sa pag-uutos o pakiusap. Halimbawa, Berta, kumain ka na! Ikatlo, paturol. Iba sa lahat sapagkat naiiba ang anyo ng pandiwa sa iba't ibang aspekto, ang perpektibo, imperpektibo at kontemplatibo. Halimbawa, mabilis niyang inubos ang kanyang pagkain at uminom agad ng tubig, pagkat alam niya kapag binagalan niya pa ay manghuhuli siya sa unang araw ng klase. Makikita sa labas ng silid-aralan ni Berta ang ilang mga estudyante na tumatakbo papunta sa kanilang silid-aralan. At ang panghuli ay pasakali. Walang kaibahan sa paturol, ngunit ginagamitan lagi ng pangatnig o pang-abay upang maipahayag ang kalagayang pasubali. Halimbawa, kung hindi dahil sa tila o manok, malamang ay nahuli na si Berta sa unang araw ng eskwela. Tiyak ako na handa na kayo sa ating mga nakatakdang gawain at pagsasanay. Ito ay susubok sa inyong galing upang mapalawak palalo ang inyong kaalaman tungkol sa ating aralin. Para sa unang pagsasanay, para naman sa ikalawang pagsasanay. Makalipas ang ilang paalala, magbabalik tayo para sa mga kasagutan sa mga gawain. Kaya naman, manatili kayong nakatutok dito lang sa Super K Teleskwela. Batang Kapampangan, Super K! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36.
calling out loud for her. She's taking her time. Sa panahon ng krisis, napakahalagang tayo ay may akses sa tamang impormasyon. Mula nang itatag ang CLTV36 noong 2007, ang layunin namin ay ang pagsilbihan ang mga mamamayan ng Central Luzon. Dahil sa pagsusumikap ng CLTV36 at lahat ng taong bumubuo ng istasyon na ito para makapaghatid ng napapanahong balita at impormasyon, muli tayong kinilala ng mga mag-aaral mula sa Region 3. Maraming salamat po sa Paragala, the Central Luzon Media Awards 2020 at Holy Angel University Communicators League sa pagkilala ninyo sa amin bilang Best Local Television Station sa ika-4 na pagkakataon. Maraming salamat din po sa aming mga kasamahan sa media na araw-araw ding naghahatid ng balita sa publiko sa kabila ng banta ng pandemya. Nakakataba ng puso ang patuloy na pagsuporta at pagtitiwala nyo sa amin sa CLTV36. Sa ngalan ng kasamahan namin sa media, buong puso pong pinaabot ng CLTV36 ang pasasalamat sa inyo. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan Super K. Masayang pagbabalik Super K Kids! Handa na ba kayong malaman ang mga tamang sagot? Okay, narito ang mga tamang kasagutan. Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Masaya ako kung ganon. Kung hindi naman, makakabawi pa kayo sa mga susunod na pagsubok. Bago yan, muli nating balikan ang ating mga tinalakay. Ano-ano ang mga uri ng panagano ng pandiwa? Mahusay, pawatas, pautos, pasakali, at paturol. Ano naman ang tawag sa panagano ng pandiwa na binubuo ng makadiwang panlapi at salitang ugat? Magaling! Pawatas! Ano naman ang tawag sa panagano ng pandiwa na walang tiyak na panahon at ginagamit sa pag-uutos at pakiusap? Tama! Pautos! Ano ang tawag sa panagano ng pandiwa na naiiba sa lahat sapagkat nag-iiba ang anyo ng pandiwa sa iba't ibang aspekto? Tumpak! Paturol ang tamang sagot. Ano naman ang tawag sa panagano ng pandiwa na ginagamitan lagi ng mga pangatnig o pang-abay upang ipahayag ang kalagayang pasubali? Magaling! Ito ay pasubali. Tandaan, makatutulong ang kasanayan at kaalaman sa pagtukoy ng mga uri ng panagano ng pandiwa. Maliwanag ba ang ating aralin? Kung gayon, ihanda ang panulat at papel at isagawa ang huling gawain. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap.
Sa lungguhitan ang pandiwa sa bawat bilang. Isulat sa patlang kung ang pandiwa ay nasa panagan ng pawatas, pautos, paturol o pasakali. Wow! Lubos akong nagagalak sa naging resulta ng inyong sipag at tiyaga sa pakikinig at pagsagot sa ating pagsasanay. Ngayon, mas mauunawaan at maiibigan nyo ang isang kwento dahil may kaalaman na kayo sa pagtukoy sa mga elemento at bahagi nito. Bago tayo magtapos, anong aral ba ang napulot ninyo sa ating kwento? Tama! Maging masunurin sa mga bilid ng ating mga magulang at mga nakatatanda. Lalo na ngayon sa panahon ng pandemya, napakahalaga ang pagsunod sa mga health standards at safety protocols na ipinatutupad ng IATF, ng DOH, at ng ating gobyerno upang mas maging ligtas sa COVID-19. Naway maging gabay ninyo ang inyong mga natutunan ngayong araw sa matagumpay niyong pagsagot sa iba pang pagsasanay sa inyong module. Muli, magandang araw! Ako si Teacher Julie Ann Pamintuan ng Anon Elementary School, Florida Blanca East District. Magkita-kita tayo muli sa susunod na episode dito lang sa Super K Teleskwela. Super sa kaalaman, super sa kagalingan, at super sa kahusayan. Paalam! Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihan asal, kagalingan, karangalan, kahusayan, batang kapampangan. Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Hello there, Super K kids! We met again. How are you? I hope you are having an amazing day. I am Teacher Kat, your learning buddy in this episode. Today, I will take you to another fun and learning journey in our Super K Telescuela. For this episode, all you need to do is sit and watch as I gradually unfold all the activities which you will surely enjoy while at the same time learning. In this episode, you will be able to recognize the subordinating conjunctions used in a complex sentence, classify subordinating conjunctions according to their use, and compose clear and coherent sentences using appropriate grammatical structures, subordinating conjunctions. Let's go, kids! It's time to start your learning adventures only here at the Super K Telescuela. Before you perform each learning activity, I want you to get your module, paper, and pen, for you will need to take down notes. After 3 claps, I want you all to be ready, Super K kids, okay? 1, 2, 3. Are you now ready to accomplish your first learning task? Great! If so, listen well as I flash on the screen the activity that you... Let us check your knowledge on the lesson of writing coherent sentences with subordinating conjunctions. Combine each pair of sentences. Choose the appropriate subordinator. Using your answer sheet, write a complex sentence. Here is a list of subordinating conjunctions where you can use to combine the sentences. The subordinating conjunctions are whenever, where, unless, because, since, so that, whether, if, whereas, once, by the time. Example: Maria's brother cheered for her. She danced gracefully in front of the crowd. The correct answer should be Maria's brother cheered for her when she danced gracefully in front of the crowd. Number 1. We go out to buy our necessities. We wear masks. Number 2. This is the school. I studied. Number 3. You won't succeed. You work hard. Number 4. People adhere to the guidelines set by the Department of Health. The spread of COVID-19 may be contained. Number 5. Blended learning is a modality used for this school year. Pupils don't need to be physically present in school. Time's up, kids! Let's now check your answers. How did you answer item 1? Whenever we go out to buy our necessities, we wear masks. Correct! How about for the second question? This is the school where I studied. You're right! The third? You won't succeed unless you work hard. Wow, you are doing great! And for number 4? If people adhere to the guidelines set by the Department of Health, the spread of COVID-19 may be contained. Bravo! And for item number 5?
Since blended learning is a modality used for this school year, pupils don't need to be physically present in school. Excellent job, kids! You will learn a lot and enjoy more as we move on with our discussion. Have you ever had a friend who needed to move to another place? How did you feel when he or she left? Did you lose contact with him or her? Here is a story of two friends who had reunited for several years of being apart. Lina is so excited for tomorrow's snorkeling activity because she will be with her long-lost friend. Anna, Lina's friend, migrated to the United States and she is just spending her vacation in the Philippines for a month. Although the two were separated for 10 years, they did not lose contact. They keep on sharing their happy and sad moments by messaging one another. The two have been great friends since they were 5 years old. When nighttime came, Lina prepared all the things she needs for tomorrow. She told herself, "If I will set my alarm clock, I would be up early." The day had come. Anna is excited as much as Lina. They arrived on an island where they dived and swam with sea creatures. They enjoyed their time together. The two hoped that such a wonderful day would never come to an end. Do you understand the story, my dear grade 5? Can you tell who are the two friends in the story? Who is spending her vacation in the Philippines? Lina and Anna are the two friends in the story. They were friends since they were 5 years old. Anna is spending her vacation in the Philippines, and the two friends went on a vacation. This time, list down the underlined words in the story. What do you call these words? What kind of sentence is formed when joined by these words? Because, although, since, when, if, as much as, and were are subordinating conjunctions. A subordinating conjunction is a word which joins together a dependent clause and an independent clause. A subordinating conjunction introduces a dependent clause and indicates the nature of the relationship among the dependent clause and the independent clause. Subordinating conjunctions can be classified according to their use. The relationship of comparison is expressed by the subordinating conjunctions done, whether, as much as, whereas. Here are the example sentences. He is more clever than I am. She was uncertain whether to stay or leave. He doesn't earn as much as I do. Elliot is tall and blonde, whereas his brother is short and has dark hair. The relationship of time is expressed by the subordinating conjunctions after, as soon as long as, before, by the time, once, since, until, and when. Here are the example sentences. Mary closed her diary after writing about the day's events. A baby deer can stand as soon as it is born. You can use my car as long as you drive carefully. He always feeds the dogs before he goes to school. By the time the ambulance man arrived, he was unconscious. Once you learn it, you never forget. Mary has danced since she was 5. You can stay on the bus until you reach London. Tom's parents cheered for him when he crossed the finish line. The relationship of concession is expressed by the subordinating conjunctions though, although, even though. Examples: though it was raining, she went out.
Although the kitchen is small, it is well designed. Even though he's a millionaire, he lives in a small house. The relationship of place is expressed by where, wherever. Example, this is the park where we played. Wherever you go in the world, you'll always find someone who speaks English. The relationship of condition is expressed by the subordinating conjunctions if, unless, provided that, even if, assuming that. Here are the example sentences. If you leave, I will be lonely. You won't succeed unless you work hard. I was allowed to go off by myself provided that I promised to be careful. Even if you already bought your ticket, you will still need to wait in line. I hope to go to college next year, assuming that I pass my exams. The relationship of reason is expressed by the subordinating conjunctions because, since, so that. Examples: I love Mateo's work because he uses color so brilliantly. Since we've got a few minutes to wait for the train, let's have a cup of coffee. I'll go by car so that I can take more luggage. When a subordinating conjunction is used to connect two ideas, a complex sentence is formed. A complex sentence consists of two parts, an independent clause and a dependent clause. Dependent clause is introduced by a subordinating conjunction that has a subject and a verb, but it cannot stand alone. It depends on the independent clause for its meaning. On the other hand, independent clause can stand alone. Let us analyze these two complex sentences. I love Mateo's work because he uses color so brilliantly. I love Mateo's work is the independent clause. Because he uses color so brilliantly is the dependent clause. Let's have another example. When the speaker arrived, the program started. When the speaker arrived is the dependent clause. The program started is the independent clause. We can notice from the given examples that a dependent clause always starts with a subordinating conjunction. Super K kids, do you understand our lesson for today? Were you able to jot down all the helpful tips? That's good to hear. But before anything else, I prepared a trivia for you kids. Think about this. What is the other term used for subordinating conjunction? When we return, I prepared some exciting activities which you will surely enjoy. So stay tuned here in your new learning platform, the Super K Teleskwela. Batang Kapampangan, Super K! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan, Super K! And we're back! For your first activity, encircle the subordinating conjunction used in the sentence. Number 1. The laborer stopped working after the whistle blew.
Number 2. When the doorbell rang, Lino was fast asleep. Number 3. Children crowd on the mall because different toys are on sale. Number 4. After the TV program received poor ratings, it was cancelled. Number 5. The plant will not bear flowers even though it is watered and fertilized. Number 6. The farmers harvested the corn before the first rain fell. Number 7. Whenever the team scored, the fans cheered loudly. Number 8. You cannot join the field trip unless your mother gives you consent. Number 9. The church is a place where people pray. And finally, we have number 10. Due to COVID-19, people become more health conscious than they were before. For your second activity, when a subordinating conjunction is used to connect ideas, a complex sentence is formed. Draw a happy face if it is a complex sentence and a sad face if it is not. Take note that a complex sentence has subordinating conjunction. Conjunctions such as but, and, or, for are not subordinating conjunctions, but coordinating conjunctions. Number 1. We plan to visit our relatives and friends in Cebu. Number 2. The mountain scenery in Baguio is beautiful and the climate is soothing. Number 3. Johnny left early because he was not feeling well. Number 4. If you are generous, you will be rewarded. Number 5. They enjoy the scenery wherever they went. Number 6. Walking barefoot on the beach can be fun. Number 7. When June comes, summer vacation will just be a pleasant memory. Number 8. Whenever I go to the beach, I pick shells. Number 9. I have fond memories of the farm and its people. And lastly, we have number 10. Though farm life has weak internet reception, I would still choose to live here. It is now time to check your answers, Super K kids. But be honest in checking your papers, my dear students. The answers for activity number 1 are: Number 1. The laborer stopped working after the whistle blew. After is a subordinating conjunction. Number 2. When the doorbell rang, Lino was fast asleep. When is a subordinating conjunction. Number 3. Children crowd on the mall because different toys are on sale. Because is the subordinating conjunction. Number 4. After the TV program received poor ratings, it was cancelled. After is the subordinating conjunction. Number 5. The plant will not bear flowers even though it is watered and fertilized. Even though is the subordinating conjunction. Number 6. The farmers harvested the corn before the first rain fell. Before is the subordinating conjunction. Number 7. Whenever the team scored, the fans cheered loudly. The subordinating conjunction is whenever. Number 8. You cannot join the field trip unless your mother gives you consent. Unless is a subordinating conjunction. Number 9. The church is a place where people pray. The subordinating conjunction is were. And lastly, we have number 10. Due to COVID-19, people become more health conscious than they were before. Done is the subordinating conjunction.
Marvelous! For those who got below 10 score, still a good job. And for activity number 2, the following are the correct answers. Number 1, sad face. Number 2, sad face. Number 3, happy face. Number 4, happy face. Number 5, happy face. Number 6, sad face. Number 7, happy face. Number 8, happy face. Number 9, sad face. And finally, we have number 10, happy face. So, who got 10 kids? That's amazing! For those who got below 10 score, more activities awaits you, my dear grade 5. For your third activity, underline the dependent clause in the following complex sentences. Please bear in mind that a dependent clause always starts with a subordinating conjunction. Number 1. If we persist, we can reach our goal. Number 2. A leader leads by example, whether he intends to or not. Number 3. Where there is love, there is contentment. Number 4. When success is not shared, there is no happiness. Number 5. Giver needs to set limits because takers rarely do. Number 6. Though it was raining, she went out. Number 7. We cannot be happy in our lives unless we know how lucky we are. Number 8. I hope you believe in yourself as much as God believes in you. Number 9. If we can only turn back time, we can undo our previous mistakes. And finally, we have number 10. She was uncertain whether to stay or leave. For your final activity, connect the two related ideas to form a complex sentence by using the appropriate subordinating conjunctions. Choose from the given conjunctions and write your answer on the blank. Here are the subordinating conjunctions: if, when, wherever, until, before, unless, once, although, while, because, rather than. Number 1. We cannot change anything. Blank, we accept it. Number 2. Blank, it is meant to be, it will be. Number 3. Don't cry. Blank, it is over. Smile. Blank, it happened. Number 4. We generate fear. Blank, we sit. Number 5. Blank, you make a decision. The universe conspires to make it happen. Number 6. Nothing is over. Blank, you stop trying. Number 7. Blank, you feel avoided by someone. Never disturb them again. Number 8. I am always ready to learn. Blank, I don't always like being taught. Number 9. Blank, you go with all your heart. And lastly, we have number 10. Choose to want less. Blank, to have more. It is now time to check your answers, grade 5. Again, be honest in checking your papers, my dear students. The answers for activity number 3 are: Number 1. If we persist, we can reach our goal. If we persist is the dependent clause. Number 2. A leader leads by example, whether he intends to or not. Whether he intends to or not is the dependent clause. Number 3.
Where there is love, there is contentment. Where there is love is the dependent clause. Number 4. When success is not shared, there is no happiness. When success is not shared is the dependent clause. Number 5. Giver needs to set limits because takers really do. Because takers really do is the dependent clause. Number 6. Though it was raining, she went out. Though it was raining is the dependent clause. Number 7. We cannot be happy in our lives unless we know how lucky we are. Unless we know how lucky we are is the dependent clause. Number 8. I hope you believe in yourself as much as God believes in you. The dependent clause is as much as God believes in you. Number 9. If we can only turn back time, we can undo our previous mistakes. The dependent clause is if we can only turn back time. And finally, we have number 10. She was uncertain whether to stay or leave. Whether to stay or leave is the dependent clause. So, who got it all correct? Great job! The answers for your final activity are: Number 1. We cannot change anything unless we accept it. Number 2. If it is meant to be, it will be. Number 3. Don't cry because it's over. Smile because it happened. Number 4. We generate fear while we sit. Number 5. When or once you make a decision, the universe conspires to make it happen. Number 6. Nothing is over until you stop trying. Number 7. When or once you feel avoided by someone, never disturb them again. Number 8. I am always ready to learn, although I don't always like being taught. Number 9. Wherever you go, go with all your heart. And lastly, we have number 10. Choose to want less rather than to have more. Perfect! That's terrific! You are now able to correctly use subordinating conjunctions in sentences. Now that you are familiar with the different subordinating conjunctions, let's try your memory by recalling what we have learned so far. Can you give the subordinating conjunctions we have just learned? Wow, you really listened and watched attentively in our discussion. This time, give sentences using subordinating conjunctions. You're doing great! There are so many ways of expressing oneself. Some people prefer to write their thoughts. Others are bold enough to speak their mind. Artistic people incline to drawing, painting, singing, and dancing to show their emotions. There are so many emotions and ideas you want to tell your friends. Oftentimes, a simple sentence would not be enough to encapsulate your ideas. Subordinate conjunctions would be of great help to vividly express your thoughts. Through this learning resource, it helps you achieve relevant competencies in communicating and sharing your ideas, stories, and experiences to others. Writing a clear and coherent sentences is a way to translate your thoughts into words. Sometimes, there are ideas that cannot be expressed in one simple sentence. Knowing how to make complex sentences will make it easier for you. Congratulations, Super K Kids! You are really awesome! You did well in this episode. Just before we end our telescuela, let's go back to the trivia question posed before the end of the first segment. What do you think is the answer?
The correct answer is subordinators. Subordinating conjunctions are also called subordinators. Congratulations! You guessed it right. That's fantastic. Did you enjoy our session today, kids? I do hope that you learned a lot from today's learning adventure. How about giving yourselves 5 claps? Ready? 1, 2, 3, 4, 5. You are really awesome. Again, this is Teacher Catherine May M. Supan from Santa Cruz Elementary School. Please tune in again tomorrow. Same time, same station for another learning journey with Super K Telescuela. Till then, happy viewing! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan Super K! Kumusta, ka-Super K Kids? Nandito muli si Teacher Virgie upang kayo ay turuan ng isa na namang kapanapanabik at makabuluhang aralin. Handa na ba kayong matuto? Kung ganon, sama-sama nating pasukin ang mundo ng Super K Telescuela! Ang episode na ito ay ginawa at dinisenyo para lamang sa inyo. Maraming mga gawain at naglalaman ito ng mga pagsasanay upang ikaw ay makapagbigay ng paksa o layunin sa napanood na dokumentaryo. Sa pagtatapos ng aralin na ito, ikaw ay inaasahang makapagbibigay ng paksa o layunin sa napanood na dokumentaryo. Bago nating tuluyang ilatag ang pag-aaralan ngayong araw, magbalik-tanaw muna tayo sa ating natagpos na aralin. Basahin ng mabuti ang talata na nasa kahon. Buuin ito sa pamamagitan ng paglalagay ng angkop na pang-uri na nakabakay sa pamayanan na inyong kinabibilangan. Ilagay ang inyong kasagutan sa bawat patlang. Ang aming pamayanan. Ang aming pamayanan ay binubuo ng humigit kumulang patlang na pamilya. Mayroon itong mga kasadang patlang at mga bahay na patlang. Ang aming lugar ay patlang sa umaga at patlang sa gabi. Gusto ko ang aming pamayanan dahil ito ay patlang, pero minsan ito ay patlang. Kapag narito ako, nararamdaman ko na ako ay patlang.
Nakapanood na ba kayo ng isang dokumentaryo? Kung oo, anong klaseng dokumentaryo ito? At tungkol saan ang paksa na tinutukoy dito? May natutunan ba kayo buhat sa napanood niyong dokumentaryo? Marahil ang bawat isa sa inyo ay nakapanood na ng dokumentaryo. Alam mo ninyo, Super K-Kids, na ang dokumentaryo ay isang programa sa radyo, telebisyon, at pelikula na nagsisilbing libangan. Gumigising din ito sa diwa at damdamin ng isang tao, lalo na kapag naging mabisa ang pagkakalahad nito. Nakakapagpabago rin ito ng pananaw, saloobin at prinsipyo ng isang tao. Karaniwan, tumatalakay ito sa mga isyung panlipunan, pangkultura, pang-edukasyon, pang-espiritual at marami pang iba. Ngayong araw, matututunan natin kung paano gumawa ng paksa o layunin sa napanood na dokumentaryo. Sa aming pagbabalik, mapapanood na ang segment 1 hanggang segment 2. Dito lang sa Super K Teleskwela! Batang Kapampangan, Super K! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Introducing the Ford Everest with 2-liter bi-turbo diesel engine and 10-speed automatic transmission. The new Ford Everest. Extraordinary happens offline. 레시피 딜리버리 Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan, Super K! Marami ang nagsasabi na ang edukasyon ang susi at sandata upang makaahon sa kahirapan at magkaroon ng magandang kinabukasan. Ngunit sa panahon natin ngayon, nakakalungkot na isipin na may mga kabataan na hindi nakakapag-aral dahil na rin siguro sa kakapusan sa pera at panggastos sa pang-araw-araw na pag-aaral. May mga kabataan din na naghahanap buhay habang nag-aaral. Ito marahil ay tulong na din nila sa kanilang mga magulang upang matustusan ang kanilang sariling pag-aaral. Ngayong araw, mayroon kaming ipapapanood na dokumentaryo na pinamagatang Kawayang Pangarap. Halikayo, obserbahan natin ng mabuti kung ano ang nais iparating ng dokumentaryong ito. Super K Kids, panoorin ang dokumentaryo na naka-flash sa inyong TV screen.
Sagutin ang mga sumusunod na katanungan na buhat sa inyong pinanood na dokumentaryo. Unang bilang, tungkol saan ang dokumentaryong napanood? Ikalawang bilang, habang pinapanood mo ang dokumentaryo, ano ang iyong nararamdaman? Ikatlong bilang, dapat bang payagan ang mga bata na magtrabaho para makatulong sa pamilya? Ikaapat na bilang, ano ang iyong masasabi sa dokumentaryong iyong napanood? Mahusay! Super K-Kids! Napagtagumpayan ninyo ang unang pagsasanay. Palakpakan ang inyong mga sarili. Marahil ang iba sa inyo ay naranasan na din ang kaganapan sa ating napanood. Alam ba ninyo na sa panunood ng isang dokumentaryo, mahalaga na suriin at tingnan ng mabuti ang mga kaganapan dahil ito ay makakatulong upang ating malaman kung ano ang paksa at layunin ng ating napanood na dokumentaryo. Ang dokumentaryo ay isang programa sa radyo, telebisyon at maaari ding pelikula na nagsisilbing libangan. Gumigising din ito sa diwa at damdamin ng isang tao kapag naging mabisa ang pagkakalahad nito. Napapabago rin nito ang pananaw, saloobin at prinsipyo ng isang tao. Tumatalakay ito sa mga isyung panlipunan, pang-espiritual, pang-kultura, pang-edukasyon at marami pang iba. Sa kasalukuyan, laganap ang dokumentaryong pang-telebisyon na naglalahad ng katotohanan ng buhay ng tao, ng bawat sektor ng lipunan, gayon din ang kultura at pamumuhay nito. Ka-Super K-Kids, alam ba ninyo na dapat ugaliin natin ang panunood ng iba't ibang klase ng dokumentaryo dahil ito ay sumasalamin sa tunay na kaganapan sa ating buhay at ating bansa. Ito ay makakatulong upang magkaroon tayo ng magandang saloobin at pananaw sa buhay. Sagutan ang mga sumusunod na katanungan na ayon sa dokumentaryo. Isulat ang tama kung ito ay wasto at mali naman kung hindi. Isulat ang T kung ang pangungusap ay nagsasaad ng tama tungkol sa dokumentaryo at M kung hindi. Para sa unang bilang, ang dokumentaryo ay kathang isip na ginawa ng manunulat para magbigay aliw sa mga bata. Ikalawang bilang, ang panunood ng dokumentaryo ay pag-aaksaya lamang ng oras dahil wala kang mapupulot na aral dito. Para sa ikatlong bilang, tinatalakay sa dokumentaryo ang realidad ng buhay. Ikaapat na bilang, maaaring pan-telebisyon, pang-radyo o pelikula ang uri ng dokumentaryo. Para sa ikalimang bilang, katawa-tawa at walang saysay ang ipinapakita o inilalahad sa mga dokumentaryo.
Naaliw ba kayo, Super K-Kids? Tunghaya ang susunod na segment sa pagbabalik ng Super K Teleskwela! Batang Kapampangan, Super K! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Ngayong mabilis at muling kumakalat ang sakit na COVID-19 sa komunidad, hinihikayat ng Siyudad San Fernando ang pagkakaroon ng diary ng bawat Fernandino. Ang diary na ito ay maglalaman ng pang-araw-araw na listahan ng iyong mga pinuntahan sa tuwing ikay lalabas ng inyong tahanan. Halimbawa, kung ikaw ay isang empleyado at pumapasok sa isang kumpanya, maaari mong umpisahan sa paglilista ng plate numbers ng mga nasakyang transportasyon, mga nakasalubong at nakausap na kaibigan at kung ilang minuto ang tinagal ng inyong pag-uusap, mga katrabaho na madalas makausap at makasama, mga establisimentong pinuntahan at pinagbilhan. Halimbawa, ikaw ay dumaan sa isang parmasya upang bumili ng gamot. Maaari mong isulat sa iyong diary ang pangalan ng parmasyang pinuntahan at kung sino sa staff nito ang iyong nakasalamuha. Panghuli, sa inyong tahanan, ilista ang lahat ng miyembro ng pamilya na iyong kasama. Ang diary na ito ay isang malaking tulong para kung sakaling ikaw ay magpositibo sa sakit na COVID-19, mas mapapabilis at tama ang paghahanap ng mga taong nakasalamuha mo o ang mga tinatawag na close contacts. Sa paraang ito, agarang maaaksyonan ng syudad ang pagdadala sa kanila sa isolation facility at pagsasailalim sa kanila sa swab tests at maiwasan ang pagkalat pa ng virus sa komunidad. Para sa inyo, maaaring hangakbang na ito ay nakakadagdag lamang ng inyong trabaho. Pero para sa medical workers at frontliners na lumalaban sa COVID-19, ito ay isang malaking suporta at tulong. Sa simpleng pagsusulat sa iyong diary, nililigtas mo ang pamilyang Fernandino bukod pa sa iyong sarili. So, please do your part. Keep a diary to stop spread in the community. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan, Super K! Halika at sabay-sabay nating panoorin ang isa na namang dokumentaryo. Ihanda ang iyong sarili sapagkat may mga katanungan pagkatapos nito. Super K Kids, panoorin ang dokumentaryo na naka-flash sa inyong TV screen. Sagutan ang mga sumusunod na tanong. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Basahin at unawaing mabuti ang bawat tanong. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, tungkol saan ang dokumentaryong napanood? Letrang A. Ang dokumentaryo ay tungkol sa karangyaan. Letrang B. Ang dokumentaryo ay tungkol sa kahirapan ng buhay. Letrang C. Ang dokumentaryo ay tungkol sa pamahalaan. Ang tamang sagot ay letrang B. Para sa ikalawang bilang, ano ang pangunahing ikinabubuhay ng mga taong naninirahan sa bayan ng Matnog? Letrang A. Ang pagmimina ang pangunahing ikinabubuhay ng mga taga-Matnog. Letrang B. Ang pagtatanim ang pangunahing ikinabubuhay ng mga taga-Matnog. Letrang C. Ang pangunguha ng lapas
ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tagamatnog? Ang tamang sagot ay letrang C. Para sa ikatlong bilang, ano ang pangunahing layunin ng dokumentaryong iyong napanood? Letrang A. Ipinakikita sa dokumentaryo na kahit nasa likod ng magaganda at masaganang tanawin ay may ikinukubling kahirapan at sira-sirang mga istruktura at mayroon pa ding naninirahang salat sa lahat ng bagay. Letrang B. Ipinapakita ang mga magagandang tanawin sa lalawigan ng Sorsogon. Letrang C. Ipinapakita ang mga tao na naninirahan doon. Ang tamang sagot ay letrang A. Para sa ikaapat na bilang, ano ang naramdaman mo pagkatapos mong mapanood ang dokumentaryo? Para sa letrang A, masaya. Letrang B, malungkot. Letrang C, walang naramdaman. Ang tamang sagot ay letrang B. Para sa ikalimang bilang, ano ang kadalasang nangyayari sa mga kabataan kapag sila ay lugmok sa kahirapan? Para sa letrang A, sila ay napipilitang magtrabaho sa murang edad pa lamang. Letrang B, nabibili nila lahat ng kanilang nais. At para sa letrang C, nakakapasyal saan man nila gustong magpunta. Ang tamang sagot ay letrang A. Ang mga sumusunod na gawain ay makakatulong upang ikaw ay makapagtala ng mga mahalagang pangyayari sa napanood na dokumentaryo. Ihanda ang iyong sarili sa mga katanungan na patungkol sa dokumentaryo. Panoorin ang dokumentaryong pinamagatang Diskarting Bata ng sikat na mamamahayag na si Cara David. Pagkatapos panoorin, sagutan natin ang mga sumusunod na tanong. Para sa unang bilang, tungkol saan ang dokumentaryo? Ikalawang bilang, ano ang layunin ng dokumentaryo? At para sa huling bilang, kung ikaw ang nasa kalagayan ng mga bata, makakaya mo ba ang kanilang mga ginagawa? Sa paanong paraan? Na mahilig manood ng dokumentaryo? Kung ganon, humanap ng isang dokumentaryo na maaaring napanood mo na o mapapanood mo pa lamang sa YouTube o telebisyon. Pagkatapos panoorin, isa-isahin ang mga pangyayari at masusing obserbahan ang mga kaganapan. Ibigay din kung ano ang paksa o layunin ng napanood na dokumentaryo.
walang sagot ang bawat patlang. Ang dokumentaryo ay isang patlang sa radyo, telebisyon, at maaari ding pelikula na nagsisilbing libangan. Gumigising din ito sa patlang at patlang ng isang tao kapag naging mabisa ang patlang nito. Napapabago rin nito ang patlang, saloobin at patlang ng isang tao. Tumatalakay ito sa mga isyong patlang, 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 at marami pang iba. Narito ang tamang kasagutan. Ang dokumentaryo ay isang programa sa radyo, telebisyon at maaari ding pelikula na nagsisilbing libangan. Gumigising din ito sa diwa at damdamin ng isang tao kapag naging mabisa ang pagkakalahad nito. Napapabago rin nito ang pananaw, saloobin at prinsipyo ng isang tao. Tumatalakay ito sa mga isyong panlipunan, pang-espiritual, pang-kultura, pang-edukasyon, at marami pang iba. Mahusay, Super K-Kids! At napagtagumpayan ninyo ang lahat ng pagsasanay. Palakpakan ang inyong mga sarili. Kung inyong mapapansin, napagtagumpayan ninyo ang lahat ng gawain at pagsasanay. Dahil ito sa masusi ninyong pag-obserba sa mga pangyayari at kaganapan sa napanood ninyong dokumentaryo. Nakakatawa na naging produktibo at makabuluhan ang episode natin. Ngayon, masisiguro ko na mapapadali na ang pagbibigay ng layunin o paksa sa napanood na dokumentaryo. Maraming salamat mga viewers at sa ating masisipag, mahuhusay at kooperatibong Super K-Kids. Ako pong muli si Teacher Bergie na nagsasabing huwag kalilimutan at pagyaman ang mga natutunan sa bawat segment. Magkita-kita pong muli tayo sa programa kung saan ikaw ang bida. Dito lang sa Super K Teleskwela. Paalam! Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan, Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Designed to get back from any adventure. Every day without fail. Being tough is not enough, so we keep testing. In the pursuit of ultimate toughness and reliability, the new Strata, engineered
beyond tough. Drive your ambition. Mitsubishi Motors. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Super K, Super K, Teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan. Super K, bagong kaalaman, bagong paraan, eskwela sa tahanan, bagong kabihasnan. Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan. Super K. Happy afternoon, Super K kids! I am your teacher host, Bernadette. And today, I will take you to another exciting and interactive learning experience only here in Super K Telescuela. For this episode, you will learn about authentic texts and how to fill out forms. Kids, all you need to do is watch, enjoy, and participate in the learning activities we have prepared for you. Let's start your learning adventures. As you perform each learning activity, hold your modules and your paper and pencil. I know that you always give your best in accomplishing the activities in your modules. Let's see how good you will perform in our topic for this episode. Kids, will you show me your happy face? Nice. Now, show me your sad face. Very well. For our first activity, you have to show a happy face if the statement flashed on the screen is true, and a sad face if the statement is false.
get the correct answer? Great! Let's proceed with our next activity. Different forms will be flashed on the screen. If you are familiar with the form and you have filled it out before, give me a thumbs up. If not, give me a thumbs down. Did you enjoy the activity? Very well. We will have more fun as we go along with our lesson. Do you want to play a guessing game? I will show you a picture and guess what the picture is. Listen carefully because as the picture is shown on the screen, I will say something about it so you can guess the answer. Are you ready, kids? 1. These are a set of instructions for preparing a particular dish, including a list of the ingredients required. 2. Documents with spaces in which to write information. 3. A chart or series of pages showing days, weeks, and the months of a particular year. 4. Drawings, usually humorous, as in newspapers or periodicals. 5. Representations, usually on a flat surface of the whole or a part of an area. 'Did you get all the answers in our game? Well done, Super K Kids! Our topic for this day is all about authentic texts. What are authentic texts? Authentic texts refer to texts which provide real-life examples of language used in everyday situations. Some examples of authentic texts are editorials, poems, recipes, graphs, food labels, and forms. One example of authentic text is a form. There are different kinds of forms. Have you seen an application form? Application form is a document that usually asks about personal information, educational attainment, skills, and contact information about you. Look at the sample application form. Let us study the information provided. What are the types of information listed in the form? The first type of information listed is the name.
Second we have is the gradient section, followed by sex, date of birth, birthplace, home address, and mobile number. Look how the information are written on the form. Remember, kids, that when we write our name, the month, and place, they should begin with a capital letter. When you're filling out a form, you also have to keep in mind the following. First, you have to read each item in the form. Second, carefully follow printed directions. Third, be precise in supplying the information needed. Fourth, give true and correct information. Fifth, avoid making erasures. And lastly, handle the form with utmost care. Batang Kapampangan, Super Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Hindi pabor ang Lawyers for Commuter Safety and Protection o LCSP na tuluyang ipatupad ang Child Safety in Motor Vehicles Act o Child Car Seat Law sa gitna ng pandemya. Ayon kay LCSP President Ariel Inton, mali ang timing ng pagpapatupad ng batas. Dahil krisis, tiyak na butas umano ang bulsa ng mga bibili ng car seat na naglalaro ang presyo sa 2,700 pesos hanggang 6,300 pesos. Wala na bang ibang paraan na maging ligtas ang biyahe ng ating mga kabataan kung hindi yun paggastusin nyo ang mga motorista at bumili ng nangangalagang libo-libong piso na child restraint system? Ha? Wala na bang ibang paraan? No? Yung bang kaligtasan, lagi na lang ang katumbas niya na pera-pera? No? Baka naman pwede natin tingnan. No? Ang isang sasakyan, may child lock, meron seatbelt. No? Bakit kailangan mo ng child restraint system? Ito na lang ba? No? Dati wala naman yan . Pero ligtas naman yung biyahe ng mga kabataan, ng mga bata. So, tanong namin, yan na lang ba ang tanging paraan para ligtas ang ating mga kabataan? Nakasaad sa batas na kailangan gumamit ng child restraint system o car seat ang mga bata na 12 years old pababa. Bawal na rin silang maupo sa harap ng sasakyan. Matatandaan na nilagdaan ng Pangulo ang naturang batas noong February 2020. Pero dahil sa apela ng publiko ay pinagpaliban din ng Land Transportation Office o LTO ang lubusang pagpapatupad ng batas at pagtutuunan muna ang pagpapakalat ng impormasyon sa susunod na 6 na buwan. Sa inilabas na implementing rules and regulations, ang mga driver na mapatutunayang lumabag ay papatawan ng 1,000 na multa sa unang paglabag, 2,000 pesos sa ikalawa at 3,000 pesos at 1 taong suspensyon ng lisensya sa ikatlo at mga susunod na paglabag. Pahihintulutan naman o exempted kung may medical emergencies at nanganganib na ang buhay ng sakay na bata. Samantala, depensa ng Department of Transportation, kayang ibaba ng hanggang 70% ng car seats ang risk of death sa mga sanggol habang 47 to 54% naman sa fatality para sa mga batang edad hanggang 4 kung nasangkot sa road crash. Katwiran ng DOTR, kung nakabili ng sasakyan ay hindi dapat panghinayangan ang isang bagay para sa kaligtasan ng mga pasahero. Rainiel Pawid, CLTV News. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan, Super
I think you are now ready to fill out your own form. Ready your pen and paper? Fill out this learner information sheet using your own information. First, write your first name, middle initial, and last name. Second, write the name of your school. Third is your grade and section. Beside it is your sex. Write if you are a male or a female. Fourth is your date of birth and your birthplace. Don't forget to write your home address. Under your home address, write your father's name and his occupation or work. Write also the name of your mother and her occupation. Lastly, write the name of your school. Bravo! You filled out the form correctly. Aside from forms, charts and graphs are also examples of authentic text. Here is a graph. Look at the graph and answer these questions in your answer sheet. Have you finished answering them? Good job! Let's see if you got them right when Super K Telescuela returns. Welcome back, Super K kids! Are you now ready with your answers? Let's see if you'll get a perfect score. What type of pet is the least favorite? If your answer is hamster, you are correct. How many students prefer cat as a pet? If you answered there are 25 students who prefer cat as a pet, then you got it right. What type of pet is preferred by most students? If your answer is most students prefer dog as their pet, you got the right answer. Approximately, how many students like dog as a pet? If you answered 27 to 28 students like dog as a pet, then you certainly are correct. Why do you think many students are fond of dogs? If your answer is dogs are man's best friend, dogs are friendly, they can stay inside our house, they are also cute and they guard us, you're definitely right. What is your score? Congratulations! You did well, Super K kids! Remember, kids, that authentic texts are printed materials that could provide information, guidelines, and instructions which are useful in our daily living. Application form, biodata, signages, maps, graphs, and poems are examples of forms.
filling out forms, you need to write down all of the information needed in the form. Now that you are familiar with the different authentic texts, hold your pen and paper and fill out this information sheet using your own data. You must write legibly. You are given 3 minutes to answer. Wow, you participated well in our discussion. You did great, Super K Kids. After accomplishing your task correctly, I believe you are now ready for our final task. At your age, I know that you are fond of reading poems. A poem is also an example of authentic text. Are you excited to read our poem? Together, let us read and understand the poem. To the Youth by G.M. Gakoskosim. Wake up, young man, and rise. There's much to do for wise. Do not forgo the precious chance. The gift of life comes only once. Why do you waver? Why do you stand? Everything around you is at your command. You are strong, articulate, and bright. Defend, protect, and exercise your right. Our country waits for you to create sculptures and paintings that are great. The best songs, poems, dramas to portray. Scientific inventions to display.
Did you enjoy our session for today, Super K Kids? We do hope that you learned a lot from your learning adventures. Again, this is Teacher Bernadette Maglaki from Mexico Elementary School. Tune in again tomorrow for another fun and exciting learning journey. Only here in Super K Telescuela. Till then, happy viewing! Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan, Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Narito ang mga COVID-19 hotlines ng Central Luzon. Maging alerto, alisto! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan,
Mapagpalang araw mga kaeskwela. Ako, ang inyong lakan ng karunungan, Ginoong Tristan, na laging nagsasabi, ang batang matalino, nag-aaral ng gusto. Isa na namang mabungang araw ang ating gugugulin sa araw na ito. Para sa super kaalaman, magantabay lamang sa Super Kapampangan dito lang sa Super K Teleskwela. Pag-uusapan natin ngayon ang mga paglalarawan ng tauhan batay sa damdamin nito at tagpuan sa binasang kwento. Sa aralin na ito, ikaw ay naasang ilarawan ang tauhan batay sa damdamin nito at tagpuan sa binasang kwento. Mga kaeskwela, handa na ba kayo sa ating aralin? Kung handa na kayo, kunin ang module at sagutang papel. Bilang panimulang gawain, basahin ng mabuti at surihin ang mga sumusunod na pangungusap. Sa simulay, naging palaisipan si Demi sa kanyang guro. Mahiyain siya, palaging kupas ang damit, walang baon, walang kaibigan at palaging tahimik. Isang araw, pinagbintangan ito ni Ray na kumuha ng kanyang 5 pisong baon. Isinumbong ito ni Ray sa kanyang guro. Malapit na sanang paniwalaan ng guro si Ray dahil siya ay malinis na bata, palaging puti ang suot, bibong-bibo ang bata at palaging mabango. Inisip ng guro na talagang may pera si Ray at si Demi ay wala. Mayay-mayay, dumating ang bata na nasa ika-5 baitang na siyang nakapulot sa pera ni Ray. Napulot niya ang pera sa may gate ng paaralan. Buti na lamang hindi napagalitan ng guro si Demi. Nabasa ba at nasuri ng mabuti ang kwento mga kaeskwela? Una, sino ang mahiyahin at palaging kupas ang damit sa kwento? Pangalawa, saan nangyari ang kwento? Pangatlo, ano ang ginawa ni Ray kay Demi? Pang-apat, tama ba ang ginawang pagbibintang ni Ray kay Demi? Magaling mga kaeskwela, nasagot ninyo ang mga katanungan sa kwento. Ngayon naman, basahin at unawain mabuti ang naibahaging kwento upang masagot ang mga hinahandang katanungan patungkol dito. Ang kwento ay isang akdang pampanitikan likha ng guni-guni at bungang isip na hango sa tunay na pangyayari ng buhay. Ito ay nababasa sa isang tagpuan, nakapupukaw ng damdamin at mabisang nakakapagkikintal ng diwa o damdaming may kaisahan. Ang kwento ay may 6 na elemento, kabilang dito ang mga una, tauhan. Sila ang mga gumaganap at nagbibigay buhay sa kwento. Sila din ang nagpapahayag ng mensahe at sa kanila umiikot ang mga magaganda at kapanapanabik na detalye sa kwento. Ang mga tauhan ng kwento ay maaaring tao o kaya naman ay mga hayop. Ang tauhan kung kanino nakasentro ang mga pangyayari ay tinatawag na pangunahing tauhan, samantalang ang iba pang tauhan ay tinatawag na pantulong na panahuhin. Halimbawa, siya ay masayahin at bibong bata. Si Mang Cardo ay masipag na ama. Mapagparaya at mapagkumbaba ang aking kaibigan. Pangalawa, tagpuan. Tumutukoy ito sa pinangganapan ng kwento. Ito ay iba't ibang lugar at iba't ibang panahon kung saan at kailan nagaganap ang mga pangyayari. Sa pamamagitan ng tagpuan, nadadala ng mayakda ang mga mambabasa sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang panahon at naipadarama ang pangyayari. Halimbawa,
dumalaw sila sa kanilang kamag-anak sa malayong nayon. Isang makulimlim na hapon ang kanilang tinahak. Sa itaas ng bundok, masarap ang simoy ng hangin. Sa makatuwid, ang tauhan at tagpuan ay ilan lamang sa mga elemento ng kwento. Madali lamang itong makikita at makikilala. Ang gaan, di ba? Sige nga, subukan nating tukuyin na kung anong elemento ng kwento ang ginamit sa pangungusap. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Una, ang lakang namumuno sa masamyo ay magiting. Magaling. Ang tamang sagot ay tauhan. Pangalawa, sa isang liblib na lugar sila nagtatagpo. Mahusay. Ang tamang sagot ay tagpuan. Pangatlo, tutulungan ng mandirigmang katipan ang anak ng lakan. Ang tamang sagot ay tauhan. Pang-apat, naupo sila sa ilalim ng mayabong na punong kahoy. Ang tamang sagot ay tagpuan. Panglima, matapos nilang kumain, sila ay dumako sa tabing ilog. Ang tamang sagot ay tagpuan. Ang gagaling ninyo mga kaeskwela, manatiling aktibo. Sa ating pagbabalik, may bago na tayong aralin. Sa palagay ko ay iyong maibigan. Dito lamang sa Super K Teleskwela. Batang Kapampangan, Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate guarantee. We value our commitment. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan, Super K. Muli tayong nagbabalik sa Super K Teleskwela. May katanungan ako. Pinapanood niyo ba ito? Marunong ba kayong kumilatis ng isang tao? Kung oo, ano ang nagiging batayan ninyo sa pagkilatis sa isang tao? Ang iba sa inyo, ang sagot ay nasa pisikal na anyo ng tao. At tungkol dyan ang ating susunod na sasagutin. Tutukuyin ang pahayag ng tauhan batay sa kanyang pahayag. Una, ginawa ko na po ang inuutos ninyo. Mahalahanin, maunawain, masunurin, mapagmahal.
masunurin ang tamang sagot. Pangalawa, ang ganda, napakalinis at masinop na nakaayos ang mga bagay-bagay. Palapintasin, palabiro, palahanga, palaasa. Palahanga ang tamang sagot. Pangatlo, huwag ka nang mag-alala. Naiintindihan ko na bago ka pa lang kaya hindi mo ito nagawa na ayon sa gusto ko. Maunawahin, matiisin, mapagpatawad, matapat. Maunawain ang tamang sagot. Para mas lubusan nating maintindihan ang aralin, sumulat ng 5 nagpapahiwatig ng iba't ibang emosyon o damdaming may kaugnayan sa pag-ibig at pagsunod-sunurin ito ayon sa inyong kagustuhan. Natitiyak ko na naunawaan ninyo ang 2 elemento ng kwento, ang tauhan at tagpuan. Sa ating pagbabalik, marami pa tayong matututunan para sa karagdagang kaalaman. Dito lamang sa Super K Teleskwela. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Tiniyak ni Napolcom Commissioner Vitaliano Aguirre II na tuloy ang pagtutok ng komisyon sa kaso ni dismissed Police Staff Sergeant Jonel Nuesca. Ang kaso ni Nuesca ay halimbawa umano na walang sasantuhin ng Napolcom sa mga tiwali at umaabusong miyembro ng PNP. Akin lamang, hindi pa irali ng batas. Ano ba, ang batas na dapat na gawin ka? Diba, bago tayo, pero ang alam ko, dapat yung mga yan, bilisan ng aksyon. Sapagkat upang ipakita natin sa ating mga yan. Mabuti naman na mabilis ang aksyon ng ating PNP at dismiss na sa servisyo. Si Nuesca ang bumaril at nakapatay sa mag-inang sina Sonia at Frank Gregorio na nag-ugat sa isang alitan noong Disyembre sa Paniki, Tarlac. Noong nakaraang linggo na ipresenta na sa prosecution bilang testigo si Florentino Gregorio, ang asawa at ama ng mga biktima. Ayon sa opisyal na pahayag ni Atty. Freddy Villamor, abogado ng pamilya Gregorio, higit 70 million pesos ang hinihinging danyos ng kanyang complainant laban kay Nuesca. Bukod sa 20 million pesos, humihingi rin umano ng 50 million pesos ang kanyang kliyente ng exemplary damages. Samantala, noong nakaraang buwan ay naghain ng not guilty plea si Nuesca.
Hindi naman nabago kay Nuesca ang maharap sa mga kasong administratibo. Na-demote na siya ng isang ranggo dahil sa kasong pangingikil sa isang tricycle driver at pasahero noong 2014 noong nakadestino pa siya sa Taguig. Kasong grave misconduct naman ang kanyang kinaharap noong May 2019 at homicide noong December 2019. Parehong dismiss ang kaso dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Sinampahan naman siya ng serious neglect of duty matapos hindi sumipot sa court hearing noong 2016 bilang isang witness sa isang drug case. Less grave neglect of duty naman ang kanyang kinaharap noong 2014 matapos tumangging sumailalim sa drug test. Sa kasalukuyan ay mahigit 20 kasong iniimbestigahan ng Napolcom Central Luzon patungkol sa iba't ibang kasong kinasasangkutan ng PNP personnel. Rainiel Pawid, CLTV News. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan Super Ngayon naman kay eskwela, makinig sa kwentong hinanda ni teacher. Sa daigdig na ito ay maraming tayong dapat pasalamatan. Sa klase ni Ginang Chin ay ginuhit ng mga mag-aaral ang nais nilang pasalamatan. May gumuhit ng jeep, kotse, aso, bahay, telebisyon, ventilador at larawan ng mga magulang at kapatid. Samantala, kaiba nga ang ginuhit ng batang si Buknoy. Iyon ang kamay. Nang tanungin ng mga kaeskwela kung bakit niya pinasasalamatan ng kamay ay hindi agad nakakibo si Buknoy, kaya nag-isip ang kanyang mga kamag-aral. Nang mag-recess, naglabasan ang mga bata sa kwarto upang magsipag merienda sa kantina. Naiwang nag-iisa ang batang si Buknoy. Nilapitan siya ng guro at kinausap. Buknoy, bakit ka nag-drawing ng kamay? Kanino ba yon? Yun po ang kamay ninyo, ma'am, na lagi pong tumutulong sa akin. Biglang-bigla ay tumulo ang luha ni Ginang Chin. Kasi si Buknoy ay isang batang nagpapalimos sa daan. Halos araw-araw ay sinasabihan niya itong mag-ingat sa bayhaplos sa ulo ng bata. Salamat po sa inyong kamay dahil nararamdaman kong may pagmamahal ang bawat haplos ninyo sa akin. Nakangiting sabi ni Buknoy sa kanyang butihing guro. Mga kaeskwela, sagutin ang mga sumusunod na katanungan batay sa nabasang maikling kwento. Una, ano-ano ang mga damdaming ipinakita ni Buknoy sa kwento?
Pangatlo, sa iyong binasang kwento, anong kaugalian o katangian ang pinakita ng tauhan? Pang-apat, kung ikaw ay magpapasalamat, ano ang iyong iguguhit? Panglima, dapat bang magpasalamat sa tao ang iyong pinasasalamatan? Bakit? Nadagdagan na naman ang ating kaalaman. Maraming salamat kay eskwela at binabati ko kayo ng mahusay na pagsagot. Marami tayong natutunan ngayong araw. 30 minuto na naman ang lumipas at naway maraming kaalaman ang ating napulot ngayong araw. Salamat sa pagtangkilik ninyo sa bawat episode na aming pinagaganda para lamang sa inyo. Ito po ang inyong lakan ng karunungan, Ginoong Tristan ng San Basilio Elementary School. Magkita-kita tayo muli sa Super K Teleskwela. Super sa katalinuhan ang mga batang Kapampangan. Paalam! Super K, Super K, Teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan, Super K. Ang programa Anyang Markalpa Farmlands, Kede, Pampanga. May giyang libangan da ring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan mong gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea kingamon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Kaya ti Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at miyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakan mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sakyan mo. Kanyaman! Mga kids and parents, excited na ba kayo sa inyong teleskwela classes dito sa CLTV36? Pero nakararanas ba kayo ng problema sa signal? Solusyonan natin yan! Para sa mas malinaw na signal at hassle-free na televised classes, dapat ang antena nyo ay high gain UHF. Siguraduhin nasa mataas sa pwesto sa labas ng inyong bahay ang inyong antena. Mas mataas, mas malakas ang signal.
Dapat at least 20 feet ang taas nito above ground o mula sa lupa. Iharap ang inyong antena sa transmitting tower ng CLTV36 sa Clark Freeport Zone. Siguraduhin walang obstruction o nakaharang na malaking bagay sa pagitan ng inyong antena at sa direksyon ng Clark. Sa gamit na TV set, iscan ang analog signals. Pumunta lang sa settings ng inyong TV, piliin ang options na channels. Mula doon, piliin ang scan, tapos analog. Sa pamamagitan nito, masascan ng inyong TV set ang CLTV36 at matatanggap ang signal nito. Sa ngayon, hindi pa mapapanood ang CLTV36 sa mga digital TV box o sa mga TV set na walang analog signal tuner. Pero, mapapanood ninyo ang inyong teleskwela classes dito sa inyong istasyon sa pamamagitan ng siyam na cable partners natin dito sa probinsya. Mapapanood din tayo sa Signal Cable Channel 115. Abot ng CLTV36 ang 98% ng mga TV households sa Pampanga. Mapapanood nyo rin ang inyong mga klase via CLTV36 official Facebook page. Mga students, parents at teachers, siguraduhin malinaw ang signal ng CLTV36 sa inyong mga telebisyon para hindi kayo mahuli sa inyong mga lesson at laging present sa inyong klase. Dito lang yan sa kapartner nyo sa teleskwela, CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Hello, Super K teens! Welcome to Super K Telescuela. I am Ma'am Jacqueline P. Pineda from San Isidro National High School, San Luis, and I will be your learning buddy in this episode. Today, I will lead you to another fun and exciting learning journey here at Super K Telescuela. So sit, watch, listen, and cooperate well throughout our lesson. The title of our episode for the day is Distinguishing Between Literal and Figurative Language. As we go through this lesson, please hold your Week 5 module, your pen, and your paper. Are you ready, Super K-Teens? Let's go! In this episode, you will be able to distinguish between literal and figurative language. To start, let us identify which sentences are literal or figurative by writing lit or fig on your answer sheet. 1. Leia's longest voice is as smooth as silk. 2. As a teacher, I am absolutely unsure if this school year is safe or not, both for the students and faculty members. 3. June is the 6th month of the year. 4.
The coronavirus or COVID-19 originated from Wuhan, China. 5. The swab test for coronavirus is more accurate than the rapid test. 6. Medical experts have reminded us million times to practice social distancing and safety health protocols. 7. COVID-19 victims live their lives in chains. 8. Life in the new normal is a mixture of challenges and pains. 9. Filipinos have learned to adopt the new way of living. And 10. The son greeted the COVID-19 survivor after his 2-week battle against this killer disease. So let us see now if your answers are correct. 1. Fig. 2. Lit. 3. Lit. 4. Lit. 5. Lit. 6. Fig. 7. Fig. 8. Lit. 9. Lit. And 10. Fig. If you got all the answers correct, it means that you have already the knowledge about our topic. If not, don't feel bad because we are going to discuss it today. Literal and figurative language are both part of our everyday communication, whether spoken or written. Literal language has the basic meaning of a word, or simply it has no other meaning. On the other hand, figurative language uses simile, personification, metaphor, and hyperbole to convey its meaning. In a simpler manner, the latter uses the figures of speech while the other means exactly what it says. Knowing what language to use when communicating, either through oral or written form, will bring you across your ideas. Most often, we use literal language in our daily communication. However, the use of figurative language may better provide us better understanding of our ideas by connecting or comparing it with other ideas. One important skill which students like you need to develop is to distinguish the difference between literal and figurative language. You need to remember the context by which you use or encounter words. For instance, having a dog escape is not the best time to bet on your friend's literal interpretation of "off the chain," since he won't probably take these words in their primary non-figurative senses. So, as a rule of thumb, you should always avoid figurative language when there's a chance that we're not getting across exactly what we mean. However, using figurative language is an effective way of communicating an idea that is not easily understood because of its abstract nature of complexity. Although figurative language does not offer a literal explanation, it can be used to compare one idea to a second idea to make the first idea easier to visualize. Figurative language is also used to link two ideas with the goal of influencing an audience to see a connection even if one does not actually exist. Writers of prose and poetry use figurative language to elicit emotion, help readers form mental images, and draw readers into the work. Super K teens, when we come back, we will identify whether each statement uses literal or figurative language. We will be back here at Super K Telescuela. Batang Kapampangan, Super K! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36.
Sa panahon ng krisis, napakahalagang tayo ay may akses sa tamang impormasyon. Mula nang itatag ang CLTV36 noong 2007, ang layunin namin ay ang pagsilbihan ang mga mamamayan ng Central Luzon. Dahil sa pagsusumikap ng CLTV36 at lahat ng taong bumubuo ng istasyon na ito para makapaghatid ng napapanahong balita at impormasyon, muli tayong kinilala ng mga mag-aaral mula sa Region 3. Maraming salamat po sa Paragala, the Central Luzon Media Awards 2020 at Holy Angel University Communicators League sa pagkilala ninyo sa amin bilang Best Local Television Station sa ika-4 na pagkakataon. Maraming salamat din po sa aming mga kasamahan sa media na araw-araw ding naghahatid ng balita sa publiko sa kabila ng banta ng pandemya. Nakakataba ng puso ang patuloy na pagsuporta at pagtitiwala nyo sa amin sa CLTV36. Sa ngalan ng kasamahan namin sa media, buong puso kong pinaabot ng CLTV36 ang pasasalamat sa inyo. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan Super K. Before we had the break, we had identified the difference between literal and figurative. Literal language has the basic meaning of a word, while the figurative language uses the figures of speech to convey its meaning. Let's try to identify whether each statement uses literal or figurative language. Write your answers in your notebook. Are you ready, Super K-Teens? Let's go! 1. I'm so hungry, I could eat a horse. 2. She is as fast as a cheetah. 3. That dog is a clown. It makes us laugh all the time. 4. He was late for dinner. 5. Time is money. 6. They are as busy as bees. 7. The sky is pale blue with few clouds. 8. The field is calm and quiet. 9. The dawn crept across the sky in pink clothing. And 10. The darkness surrounded them with a cold embrace. Let us now check if your answers are correct. 1. F. I could eat a horse. 2. F. As fast as a cheetah. 3. F. That dog is a clown. 4. L. 5. F. Time is money. 6. F. As busy as bees. 7. L. 8. L. 9. F. The dawn crept across the sky in pink clothing. 10. F. The darkness surrounded them with a cold embrace. Did you get all the answers, Super K-Teens? If so, you are doing great. Do you now know the difference between literal and figurative language? Let us analyze the following sentences. Brent talks a mile a minute. In the first sentence, Brent talks a mile a minute. This figuratively states that Brent talks very quickly. It uses the figure of speech hyperbole, which means exaggerating a statement. Jeff Carlo was late in his first day. In the second sentence, Jeff Carlo was late in his first day. There is no hidden meaning. What you have read is what it means. He is really late in his first day of school. Before we proceed to the next activity, let's have some trivia. Who is the first person who expounded the difference between literal and figurative language? I will reveal the answer after a short break here at Super K Telescuela. Batang Kapampangan Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga,
at CLTV36. Narito ang mga COVID-19 hotlines ng Central Luzon. Maging alerto, alisto! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan Super K! And we're back, Super K teens, for our trivia time. Who is the first person who expounded the difference between literal and figurative language? The answer is Aristotle. Research says that he is among the early analysts of rhetoric who expounded on the difference between literal and figurative language. Interesting, right? Again, literal language means exactly what it says. It is a conventional meaning or denotative meaning of a word or a statement. It is used to point directly on your thought without using words with deep meaning. Simpler words are more preferred to use in a literal kind of language. While figurative language uses simile, metaphor, hyperbole, and personification to describe something, often through comparison with something different. Figures of speech are usually used in a figurative language or statement to build imagery, to give more power, and to accomplish a unique constellation of communicative goals. Now, let's do another activity. You will write in your notebook LL if the sentence uses literal language and FL if figurative language. 1. COVID-19 pandemic has created a modern history. 2. Anna's candle flame dances in the dark. 3. During this pandemic, deaths around the world happen in just a blink of an eye. 4. Mike Enriquez, the newscaster, has an audible voice. 5. The DSWD awards Special Amelioration Program subsidy for Filipinos affected by the pandemic. 6. My dad is tough as nails because he never shows weakness. 7. Lisa stayed up late last night because of exhaustion from whole day work. 8. It was raining cats and dogs, so I rode the bus. 9. Action speaks louder than words. 10. John was smart as a fox when trying to pass his test. Here are the correct answers. Did you get all the answers, Super K teens? Yes? That's great! In our next activity, you will list down all the figurative language in the following poetry pieces. Let me read it for you. Trees by Joyce Kilmer. I think that I shall never see
A poem lovely as a tree whose hungry mouth is pressed against the earth's sweet flowing breast. A tree that looks at God all day and lifts her leafy arms to pray. A tree that may in summer wear a nest of robins in her hair, upon whose bosom snow has lain. Upon whose bosom snow has lain, who intimately lives with rain. Poems are made by fools like me, but only God can make a tree. Little Sampaguita. Little Sampaguita with the wandering eye, did a tiny fair drop you where you lie? In the witching hour of the tropic night, did a careless moonbeam leave you in its fight? Here are the correct answers. Transform the following literal sentence into figurative using hyperbole. Write your answer on your paper. Karina watched a movie and it was really funny. Hyperbole. Karina nearly died of laughing. Now it's your turn. 1. Brenda felt really hungry because of the long queue. 2. The queue was very long. 3. I will do anything just to get high grades. 4. Their Chinese garter game is on level 5, so Joaquin jumped really high. 5. Anton has a lot of sweat coming from his body because he was really tired. On that activity, answers may vary. On our next activity, you will write the answers in your notebook as you read the paragraph. Are you ready? Let's start. 1. Blank means exactly what it says. It is a conventional meaning. Or 2. Blank, meaning of a word or statement. It is used to point directly on your thought without using words with deep meaning. Simpler words are more preferred to use in a literal kind of language. Meanwhile, 3. Blank uses 4. Blank, 5. Blank, 6. Blank, and 7. Blank to describe something, often through comparison with something different. 8. Blank are usually used in a figurative language or statement to build. 9. Blank to give more. 10. Blank and to accomplish a unique constellation of communicative goals. Here are the answers. For the assessment, you will identify if the following sentences are literal or figurative. Write your answer on your paper. 1. The water level in the Angat Dam is rising because of the continuous rain. 2. My mother's sermon is music to my ears. 3. Pampanga is now placed under general community quarantine. 4. Families of the COVID-19 patients are in the sea of grief. 5. You can now hear the deafening silence at night. That is because of the community quarantine. 6. You must eat like a bird to be as small as you are. 7. The fire swallowed the house before the firefighters arrived. 8. We'll never make it in this dinosaur you call a car. 9. The stars winked at me, so I searched for the constellations. And 10. Her smile was a mile wide when she saw her new computer. Here are the correct answers. Super K teens, were you able to take note of all the details of our discussion? That's great to hear. And now, let us check your understanding about our lesson. Let's go through the final activity that you need to answer. Are you ready, Super K teens? Let's go!
For our last activity today, you will write 5 headlines that you watched from the television, read on the newspaper, or heard from the radio. After that, transform them into figurative language. There you go, Super K-Teens! How about giving yourselves a resounding applause for a job well done? Congratulations! I hope you have enjoyed and learned a lot from our lesson in this episode. This has been your teacher host, Ma'am Jacqueline Pangilinan Pineda from San Isidro National High School, San Luis. See you again next time only here at Super K Telescuela. Eskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan, Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Kaibigan, kahit saan ka pa sa Bulacan, mapapanood mo na ang CLTV36 show sa ating mga cable partners. Villarama Cable TV Network sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Home Choice Cable TV sa Analog Channel 51. Datelsat Cable TV Network sa Analog Channel 41. Skywatch Cable Network Corporation sa Analog Channel 37. Golden Eagle Cable sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Central Luzon Cable Television Network sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Star Cable TV sa Analog Channel 48. Master Cable TV Network sa Analog Channel 71. New World Cable Network sa Analog Channel 71. Tumutok araw-araw sa mga programa para sa mas marami pang impormasyon at kaalaman. Dito lamang sa Central Luzon TV 36. Anyang Markalpa Farmlands, Kete, Pampanga. May giyang libangan daring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto, taga nang maka-enjoy ampong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea kingamon nun ko. Ay wa, ing kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Keti Pampanga, ating papingbalay na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakman mo na ba yung kamaro? Nung alipa, subuknan mo na uling siguradong metong muing sabdan mo. Kanyaman!
Ing ama nung tang siswan, yung sabihan, talon tamo yung sarili tamong kapampangan bilang sususo keng katamong amano or language. Ing ama nung siswan tamo yung kapampangan, iba siya ni kareng miyaliwang languages, pero yung kayang peka origin o peka backbone na, peka basis na, peka template, yapin ing Austronesian. Baila din tang den kasi latin tamong kulitan, yapin tang pre-Hispanic orthography na ning or writing system da rin kapampangan. Kaya niyang bandang 1800s, talagang very prolific nung susulat. Den poeta, lalo na rin ang King Bacolor, niya mayaw siyang Athens of Pampanga in Bacolor. Sinlagneing ngaldo, alanang dalumdum, ing suluning puso, lilinis king dusat Ini personal advocacy kiyan, pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Ing buri ko sabihang kareng kalupatang Kapampangan, sana ma-in love tam, ma-fall in love tam mo, kaya mo itang intellectual na yung luguran o burian. Ma-in love ka talaga, ma-attract ka kay amanong siswan kasi sabihin kasanting. Yako po yung Rabi Tanting ko ng Center for Kapampangan Studies. Luwidya po yung kaya katamong malago at masanting amanong siswan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan, Super K. Bagong kaalaman, bagong malaan, eskwela sa tahanan, bagong kabihasnan. Super K. Super K, dahil eskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan, Super K. Magandang hapon mga Super K-Teens. Ako si Sir Archie Manuyag. Bagong paksa na kasasabigan, bagong gawain na kaaliwan, bagong araw na siksik sa kalaman. Dito sa Super K Teleskwela, kayo'y nakatutok sa Pilipino, kaalaman sa panitikan at gramatika. Ang kasanayang lilinanin natin ngayon ay ang paggamit ng maayos sa mga pahayag sa paghahambing, tulad ng higit, mas, di gaano, di gasino, at iba pa. Kaya naman siguro maniniwala kayo sa akin na minsan sa buhay, hindi natin maiwasan na magkumpara. Maaring bagay sa bagay, lugar sa lugar, o tao sa tao. Kung ako ang tatanungin tungkol sa nalalaman ko tungkol sa paghahambing, sa pagkakaunawa ko, ito'y pagsusuri ng pagkakapareho o pagkakaiba ng dalawang item o higit pa. At doon pumapasok ang paghahambing. Kayo naman, ano ang nalalaman nyo tungkol sa paghahambing? Sigurado akong madami din kayong alam tungkol sa paksa natin ngayon. At upang higit na malinawan pa ang lahat tungkol sa paghahambing,
Narito si Ma'am Jessica. Magandang araw mga Super K-Teens! Muli ako ang inyong makakasama sa paghahatid ng kaalaman ngayong araw na ito. Ako si Binibining Jessica. Halina at samahan ninyo ako sa pagtuklas ng ating aralin ngayong araw na ito. May ipapakita ako na larawan at ipagkumparahin ang larawan na makikita sa kaliwa at sa kanang larawan. Tapos pumili ng angkop na salita na maghahambing sa bawat item. Narito ang mga salitang pagpipilian. Higit na masustansya, lalong maiksi, labis na mabilis, mas payat, mas mataas. Bibigyan ko kayo ng ilang minuto para sagutan ang ating gawain. Ano Super K-Teens, nakuha ba ang tamang sagot? Napakahusay! Ngayon, alam niyo ba na mas magiging mainam ang isang pagsusuri sa isang bagay kung ito ay may batayan o pamantayan? Ang pamantayan ang magiging instrumento upang maging sistematiko ang paghahambing ng isang bagay na gagamitin ng mga pagpapahayag sa paghahambing. Heto pa mga Super K-Teens! May tatlong uri tayo ng paghahambing. Ngunit, ang magiging focus natin ngayon ay ang paghahambing na komparatibo na nahahati sa magkatulad at di magkatulad. Sa paghahambing na magkatulad, patas ang katangian ng mga pinaghahambing. Ginagamitan ito ng mga pahayag na ka, kasing, sing, magkasing, at ga. Samantala, ang paghahambing na di magkatulad ay nagpapakita naman ng diwa ng pagkakait, pagkasalungat, o pagtanggi. Nahahati ito sa dalawa, pasahol at palamang. Nagiging pasahol ang paghahambing kapag may higit na katangian ang pinaghahambing. Ginagamitan ito ng mga salitang lalo, di gasino, di gaano, di totoo, o di lubha. Habang palamang naman ang tawag sa kabaliktaran nito. May higit na katangian ang inihahambing sa pinaghahambing. Ginagamitan ito ng mga salitang lalo, mas, higit, labis, o di hamak. Now we know dito sa Filipino. May natutunan ba kayo mga Super K-Teens? Sige nga, ating subukin ang inyong mga natutuhan sa ating unang bahagi ng ating talakayan. Punan lamang ng tamang titik ang mga kahon upang makabuo ng salitang tinuturing sa bawat bilang. Unang tanong, ito ang instrumento upang maging sistematiko ang paghahambing. Ang tamang sagot, pamantayan. Mahusay. Ito ay paghahambing na di magkatulad kung saan higit ang pinaghahambingan sa bagay na inihahambing. Ang tamang sagot, pasahol. Tumpak. Ikatlo, ito ang paghahambing na patas ang katangian ng pinagtutulad. Ang tamang sagot, magkatulad, magaling. Napakahusay mga Super K-Teens. At yan muna ang aking handog na busog-lusog na kaalaman sa inyo. Napakasarap mabusog ng mga kaalaman. Maraming salamat Ma'am Jessica sa binahagi mo tungkol sa paghahambing. May iba-iba palang uri ang paghahambing at may mga pahayag tayo na magiging tanda upang maging tama ang pag-uuri natin sa mga ito. Marami pa tayong hitik na kaalaman na hatid namin sa inyo. Kaya huwag kayong aalis at magbabalik kami dito lamang sa Super K Telesquela.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan, Super K! Tayo nagbabalik sa Super K Teleskwela. Kayo'y nakatutok pa rin sa Pilipino, kaalaman sa panitikan at gramatika. Muli, narito si Ma'am Jessica para sa ating talakayan. Kanina natalakay na natin ang mga paghahambing. Ngunit paano natin ito magagamit ng mabisa at ng wasto? Yan ang ating aalamin ngayong araw na ito. Para sa paghahambing na magkatulad, gamitin ang ka kung ito ay katulad o kaisa. Halimbawa, kapangalan ko ang nanay niya. Magka naman kung ito ay magkatulad o magkaisa. Halimbawa, magkapangkat ba kayo? Ang sing ay nasusulat kung minsan ng sim, sin, depende sa titik na dudugtungan. Pareho din ang kasing, magsing, at magkasing. Nagagamit din ito sa lahat ng uri ng pagtutulad. Halimbawa, simbilis ni Flash ang batang iyan. Ang galaman ay nangangahulugan na tulad, para, at paris. Halimbawa, gamunggo na bubog ang nakuha sa kanyang paa. Para naman sa unang uri ng paghahambing na di magkatulad, ang pasahol ay gagamitan ng lalo sa pagdaragdag sa kulang. Katuwang nito ang kaysa at kaysakay. Halimbawa, lalong maliit ang ina kaysa sa anak. Samantala, ang digasino ay katuwang ang tulad ni. Ito ay katangian na paghahambing sa mga tao. Di kasinong naglakbay si Cory tulad ni FDR. Gamitin ang di gaano katuwang ang tulad na sa paghambing sa mga bagay. Halimbawa, di gaanong masarap ang mangga sa papaya. Siyempre pa, ang di totoo o di lubha ay gagamitin natin para sa pagtawad o pagbabawas ng karaniwang uri nito. Halimbawa, di totoong mahirap ang pag-aaral para sa pagtuturo. Dumako naman tayo ngayon sa paghahambing na di magkatulad, ang palamang. Ginagamitan ito ng lalo, ngunit ito ay kinakailangan na sinusundan ng pang-uri na nagpapahayag ng kalakihan, kalabisan, o kahigitan sa inihahambing. Halimbawa, lalong mahaba ang gabi tuwing araw ng Disyembre. Ginagamit naman ang higit o mas kapag nagkakaroon ng paghahambing sa sarili. Halimbawa, higit na mas malakas siya kaysa sa akin. Ang labis naman ay may katulad na gamit sa higit o mas. Halimbawa, labis na masipag ang ina kaysa sa anak. Panghuli ay ang dihamak. Sinusundan ito ng pang-uri. Halimbawa, malupit na dihamak ang mga Hapon sa mga Kastila. At yan ang iba't ibang
gamit ng mga pahayag sa paghahambing. O ano mga Super K? Handa na ba kayo sa ating susunod na gawain? Tukuyin kung ano ang mga pahayag sa paghahambing na nasa panaklong ang wastong gamitin na kukumpleto sa diwa ng mga pangungusap sa bawat bilang. Simulan na nga natin agad-agad. Unang tanong, maganda ang taga-Baysay kaysa dati nilang tirahan. Ang tamang sagot, lalo. Ikalawa, pareho ng kahulugan ng Baysay ang maganda. Ang tamang sagot, mahusay. Ikatlo, mapanganib na blank ang mga tulisang dagat. Ang tamang sagot, di hamak, tumpak. Blank Diyosa ang ganda ng Baysay. Ang wastong sagot, napakahusay. Ang panghuli, magandang blank ang bunggang sakit na pinarangalan ng mga taga-balud. Ang tamang sagot, di hamak, tama. Dahil masipag kayong tumuto, nadagdagan na naman ang inyong kaalaman. At lalong dadami pa yan, kaya tuloy-tuloy lang sa pagsubaybay. Huwag kayong aalis at magbabalik pa ang Super K Teleskwela. Batang Kapampangan, Super K! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Mga kids and parents, excited na ba kayo sa inyong teleskwela classes dito sa CLTV36? Pero nakararanas ba kayo ng problema sa signal? Solusyonan natin yan! Para sa mas malinaw na signal at hassle-free na televised classes, dapat ang antena nyo ay high gain UHF. Siguraduhin nasa mataas sa pwesto sa labas ng inyong bahay ang inyong antena. Mas mataas, mas malakas ang signal. Dapat at least 20 feet ang taas nito above ground o mula sa lupa. Iharap ang inyong antena sa transmitting tower ng CLTV36 sa Clark Freeport Zone. Siguraduhin walang obstruction o nakaharang na malaking bagay sa pagitan ng inyong antena at sa direksyon ng Clark. Sa gamit na TV set, iscan ang analog signals. Pumunta lang sa settings ng inyong TV, piliin ang options na channels. Mula doon, piliin ang scan, tapos analog. Sa pamamagitan nito, masascan ng inyong TV set ang CLTV36 at matatanggap ang signal nito. Sa ngayon, hindi pa mapapanood ang CLTV36 sa mga digital TV box o sa mga TV set na walang analog signal tuner. Pero, mapapanood ninyo ang inyong teleskwela classes dito sa inyong istasyon sa pamamagitan ng siyam na cable partners natin dito sa probinsya. Mapapanood din tayo sa Signal Cable Channel 115,
abot ng CLTV36 ang 98% ng mga TV households sa Pampanga. Mapapanood nyo rin ang inyong mga klase via CLTV36 official Facebook page. Mga students, parents at teachers, siguraduhing malinaw ang signal ng CLTV36 sa inyong mga telebisyon para hindi kayo mahuli sa inyong mga lesson at laging present sa inyong klase. Dito lang yan sa kapartner nyo sa teleskwela, CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan Super K. Kayo'y nakatutok pa rin sa Super K Teleskwela. Ito ang Pilipino, kaalaman sa panitikan at gramatika. Kaya naman para sa isang malupit na trivia, narito si Ma'am Rachel. Magandang araw! Ako nga pala si Ma'am Rachel, ang inyong Trivia Dora. Dahil tungkol sa paghahambing ang ating paksa ngayong araw, ihirit ko lamang na maliban sa komparatibo ay mayroon pa tayong dalawa pa. Ito ay ang modernisasyon at pasukdol. Ang modernisasyon ay tinatawag ding katamtaman. Ito ay kadalasang ginagamitan ng mga pahayag na may, medyo at panlaping ma. Halimbawa, medyo masama ang aking pakiramdam. Ang pasukdol naman ang pinakamataas na uri ng paghahambing. Kadalasang ginagamit dito ang mga panlaping pinaka, pagka at napaka at mga pahayag na ubod ng, sukdulan ng, at ulo ng. Halimbawa, pinakamalinis ang aming paaralan. Pangalawa, ubod ng lawak ang lupain nila sa aming barangay. Muli, ako si Ma'am Rachel, ang inyong Trivia Dora. Hindi na naman nasayang ang ating oras sa pagtutok sa paborito niyong kasana sa pag-aaral. At nabigyang linaw ang lahat tungkol sa mga pahayag sa paghahambing. Ilang minuto na naman ang lumipas, naway nabusog namin kayo sa mga bagong kaalaman. Muli, ako si Sir Archie Manuyat ang nagsasabing ihambing ang sarili sa mga nakakahigit sa iyo upang magsikap ka pa at ihambing ang sarili sa mga nakakalamang ka upang di mo sabihin kawawa ka. Ito ang Pilipino, kaalaman sa panitikan at gramatika. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo dito lamang sa Super K Teleskwela. Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan, Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36.
bawat panig ay humihiling. Hindi kanina at pagpapon, ating bigsin ang sarili. Tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring mula sa bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Dumaranas ang ating mga kabaleen at karehiyon sa sanlaksang hirap sa kasalukuyan, dulot ng COVID-19. Iniinda ng buong sambayanan ng pandemya. Ang bawat isa'y saklot ng pangamba. At isa sa pangamba, lalo na ng mga magulang, ay ang edukasyon ng kanilang mga anak. Dahil sa panganib ng nakamamatay na sakit na COVID-19, ang nakasanayang face-to-face learning ay hindi na muna maaari. Ngunit walang may gustong mahinto sa pag-aaral ng kabataan. Kasama niyo ang CLTV sa hangaring maipagpatuloy ang edukasyon ng kabataan kahit na may pandemya. Salamat sa Provincial Government ng Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, Division of Schools of the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga, at ang inyong estasyon, CLTV36. Hindi na kailangang pumuntang mag-aaral sa eskwelahan. Ang eskwelahan na ang pupunta sa inyong tahanan. Sa pamamagitan ng CLTV36 Teleskwela,
Mapapanood mula Lunes hanggang Linggo, umaga hanggang gabi, mula kinder hanggang sekundarya. Kasama niyo kami. Hindi tayo magpapagapi sa pandemya. Hindi kailangang tumigil sa paghubog ng ating mga kabataan pagkat sila ang pag-asa ng ating bayan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Super K, Super K, Teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan. Super K, bagong kaalaman, bagong paraan, eskwela sa tahanan, bagong kabihasnan. Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan. Super K. Happy day, Super K-Teens! I am Teacher Ashleen, your learning partner for today. Come on, let's discover and explore new learnings only here at Super K Teleskwela. Are your learning modules ready? How about your paper and pen? Great job, Super K-Teens! Remember to listen well and jot down notes if necessary. Today, you will learn to recognize positive and negative messages conveyed in a text while learning to 1. Make predictions as a valuable strategy to improve reading comprehension, and 2. Interpreting visual images through picture analysis. Are you now ready to learn? Excellent! Let's start with our first task. On your paper, analyze the pictures flashed in your screen and recognize whether the message they try to convey is positive or negative by drawing a happy or a sad face. Are you done? Great! Let's check your answer. What is your answer in number 1? Awesome! It's a sad face. How about in number 2? Correct! It's a sad face again. How about in number 3? Excellent! It's a happy face. How about in number 4? Fantastic! It's a happy face again. Finally, in number 5, great job! It's a sad face. Did you get all the answers correctly? Bravo, Super K-Teens! Now, let's try making predictions from these pictures. Picture number 1 shows
that the mouse deer used the back of the crocodiles to pass the... What may happen next? Awesome! The mouse deer will be able to pass the river, or he can be eaten by the crocodiles. Picture number 2 shows that the mouse deer was able to pass the river. What may happen next? Correct! The mouse deer may have a happy life in his new place across the river, or he can also be hunted by the crocodiles until the end. Did you get some of the predictions I presented? Excellent, Super K-Teens! Remember that you can have more or other predictions other than the predictions I presented. After the initial activities you did, I think you are now ready for our main discussion. Are you familiar with critical thinking and picture analysis? You may not be aware, but we often use them in our daily living. Let's find out, what are they? Critical thinking is clear, rational, logical, and independent thinking. It's about improving thinking by analyzing, assessing, and reconstructing how we think. It also means thinking in a self-regulated and self-corrective manner. It involves mindful communication, problem solving, and a freedom from bias or egocentric tendency. It is one of the most fundamental skills involved in making judgments and solving problems. Remember, you use them every day and you can continue improving them. You can apply critical thinking to any kind of subject, problem, or situation you chose. The skills that is needed in order to think critically are varied and include observation, analysis, interpretation, reflection, evaluation, inference, explanation, problem solving, and decision making. Do you want to improve your critical thinking? Then, try this exercise. Think of something that someone has recently told you. Then, ask yourself the following questions. Who said it? What did they say? Where did they say it? When did they say it? Why did they say it? And how did they say it? I hope that you are now aware on what critical thinking is. Let's now proceed with picture analysis. Picture analysis is a strategy serves as a guide on how to closely analyze images. Steps in image analysis procedure. Step 1, description. Step 2, identification. Step 3, interpretation. Step 4, evaluation. Remember, to develop critical thinking skills, enhance observation and interpretative skills, and develop conceptual learning techniques, follow the given steps. Step 1, description. Describe what you see in as much detail as possible. List information about the images, colors, lines, placement of objects, and other details. Step 2, identification. Record basic information about the piece. What do you know about it? Who created it? When? Does the piece have a title or any text? If so, what does it say? In what format or medium was it originally distributed? For example, as a poster, a book, a film, or an advertisement in a newspaper. Step 3, interpretation. Analyze the image message. Based on what you know about this image, what message do you think the creator of this piece intended to express? Who do you think was the intended audience? What do you think
the creator of the piece wanted the audience to do or feel once they have seen this image. Step 4. Evaluation. Is this image effective? Does it successfully communicate its intended message? Is it fair? Does it use lies or misleading information to express its message? If so, how? In your opinion, does this image express a positive or a negative message? Explain. Were you able to jot down important details about critical thinking and picture analysis? Great job, Super K-Teens! Remember that critical thinking and picture analysis are very important in knowing and recognizing positive and negative messages conveyed in a text. I think you are now ready for more learnings. So, let's answer this activity. On your paper, predict what may happen next to the given scenarios. 1. You accidentally hit your mom's favorite vase. 2. You were already at the cashier lane when you realized that your packet was missing. 3. An exam is scheduled the following day, but you stayed late watching movies. 4. Your dogs start to bark at the gate. 5. You forgot to wear your face mask while at the grocery store. 'When we return, we will be revealing the correct answers. So, stay tuned. We will be right back after a short break. Batang Kapampangan, Super K! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. CLTV36. Sa panahon ng krisis, napakahalagang tayo ay may akses sa tamang impormasyon. Mula nang itatag ang CLTV36 noong 2007, ang layunin namin ay ang pagsilbihan ang mga mamamayan ng Central Luzon. Dahil sa pagsusumikap ng CLTV36 at lahat ng taong bumubuo ng istasyon na ito para makapaghatid ng napapanahong balita at impormasyon, muli tayong kinilala ng mga mag-aaral mula sa Region 3. Maraming salamat po sa Paragala, the Central Luzon Media Awards 2020 at Holy Angel University Communicators League sa pagkilala ninyo sa amin bilang Best Local Television Station sa ika-4 na pagkakataon. Maraming salamat din po sa aming mga kasamahan sa media na araw-araw ding naghahatid ng balita sa publiko sa kabila ng banta ng pandemya. Nakakataba ng puso ang patuloy na pagsuporta at pagtitiwala nyo sa amin sa CLTV36.
Sa ngalan ng kasamahan namin sa media, buong puso pong pinaabot ng CLTV36 ang pasasalamat sa inyo. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan Super Welcome back, Super K-Teens! Are you now ready with your answers? Let's see how well you did in this activity. Here are the possible answers. Mother may get angry. You may leave your things first and try to look for your packet or belonging. You may expect to fail in the exam. Someone unfamiliar maybe is outside the door. You may be reprimanded by a guard and may ask you to buy one. Great job, Super K-Teens! I know that you got all the answers correctly. Let's now try recalling what we have learned so far. Can you define what critical thinking is? How can we improve our critical thinking? How about picture analysis? Can you define it? What are the image analysis procedures? Bravo, Super K-Teens! I think you are now ready for our final task. On your paper, analyze the pictures given and try to find out the message they try to convey. Is it positive or negative? Explain.
you done, Super K-Teens? Let's see your answers. Your answers may vary depending on how you understand the pictures. It can convey positive or negative meaning depending on how you perceive it. Nevertheless, being able to share your critical thinking and picture analysis is already a point in determining the message being conveyed by the pictures. Congratulations, Super K-Teens! You really did well in this episode. We do hope that you learned a lot from these learning adventures. How about giving yourself a great job clap? Come on, let's do it! Great job! Again, this is Teacher Ashlyn. Please tune in again on Monday, same time, same station, for another learning journey with Super K Telescuela. Till then, happy viewing! Super K, Super K, Telescuela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan, Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. calling out loud for her. She's taking her time. Living in the city. Anyang markal pa farmlands kedi Pampanga. May giyang libangan da ring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kaybat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi ing pamandakap
sekto taga ng maka-enjoy ampong exciting kasi makatok ng la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Aywa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan considered ang delicacy. Dakala patse kauran ang pumabasahing gabon ing August, September. Kaya ti Pampanga at ipapingbale na mag-celebrate Kamuro Festival ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring ialo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakon mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sagdan mo. Kanyaman! Ing amanong tang siswan, yung sabihan, talon tamo yung sarili tamong Kapampangan bilang sususo keng katamong amano or language. Ing amanong siswan tamo yung Kapampangan, iba siya ni kareng mialiwang languages, pero yung kayong peka origin o peka backbone na, peka basis na, peka template, yapin ing Austronesian. Baila din tang den kasi latin tamong kulitan, yapin tang pre-Hispanic orthography na ning or writing system da rin Kapampangan. Kaya niyang bandang 1800s, talagang very prolific nung susulat. Den poeta, lalo na rin ang King Bacolor, niya mayaw siyang Athens of Pampanga in Bacolor. Kapakibatan Sinlag neing aldo ala ng dalumbong ing suluning puso lilinis king dusat Ini personal advocacy kaya pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Yung bro sabihan ka rin kalupatang Kapampangan, sana ma-in love ta, ma-fall in love ta mo, mo itang intellectual na yung luguran o durian. Ma-in love ka talaga, ma-attract ka. Kaya amanong siswan, kasi sabihin kasanting. Yako po yung Rabi Tanting ko ng Center for Kapampangan Studies. Luwidya po yung kaya katamong malago at masanting amanong siswan. Mga kids and parents, excited na ba kayo sa inyong teleskwela classes dito sa CLTV36? Pero nakararanas ba kayo ng problema sa signal? Solusyonan natin yan! Para sa mas malinaw na signal at hassle-free na televised classes, dapat ang antena nyo ay high gain UHF. Siguraduhin nasa mataas sa pwesto sa labas ng inyong bahay ang inyong antena. Mas mataas, mas malakas ang signal. Dapat at least 20 feet ang taas nito above ground o mula sa lupa. Iharap ang inyong antena sa transmitting tower ng CLTV36 sa Clark Freeport Zone. Siguraduhin walang obstruction o nakaharang na malaking bagay sa pagitan ng inyong antena at sa direksyon ng Clark. Sa gamit na TV set, iscan ang analog signals. Pumunta lang sa settings ng inyong TV, piliin ang options na channels. Mula doon, piliin ang scan, tapos analog. Sa pamamagitan nito, masascan ng inyong TV set ang CLTV36 at matatanggap ang signal nito. Sa ngayon, hindi pa mapapanood ang CLTV36 sa mga digital TV box o sa mga TV set na walang analog signal tuner. Pero, mapapanood ninyo ang inyong teleskwela classes dito sa inyong istasyon sa pamamagitan ng siyam na cable partners natin dito sa probinsya. Mapapanood din tayo sa Signal Cable Channel 115. Abot ng CLTV36 ang 98% ng mga TV households sa Pampanga. Mapapanood nyo rin ang inyong mga klase via CLTV36 official Facebook page. Mga students, parents at teachers,
Siguraduhing malinaw ang signal ng CLTV36 sa inyong mga telebisyon para hindi kayo mahuli sa inyong mga lesson at laging present sa inyong klase. Dito lang yan sa kapartner nyo sa Teleskwela, CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Super K, Super K, Teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kahusayan, batang Kapampangan. Super K, bagong kaalaman, bagong malaan, eskwela sa tahanan, bagong kabihasnan. Super K, Super K, Teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kahusayan, batang Kapampangan. Super K. Masayang oras, Super K-Teens! Bagong araw, bagong kaalaman, Paps sa kwentuhan, Paps sa kulitan. Ako si Ginang Angela Layug, halina't manood at matuto dito lamang sa Super K-Teens Teleskwela. Bago natin simulan ang pagtuklas ng bagong kaalaman, nilalayo ng bahaging ito na ang mga mag-aaral sa Filipino ng ika-8 baitang ay makapagbigay ng kahulugan at kasalungat na salita tungkol sa denotasyon at konotasyon. Sa pagbibigay kahulugan ng dalawa, maaaring maging paraan. Una ay ang kahulugan na batid ng nakararami o denotasyon. At pangalawa ay pagbibigay kahulugan base sa opinyon ng nagsasalita o konotasyon. Bago natin talakayin ang aralin sa araw na ito, subukan natin kung ikaw ay may ideya sa denotasyon at konotasyon. Dito lamang sa Filipino, kaalaman sa panitikan at gramatika. Ibigay ang denotasyon at konotasyon na pagpapakahulugan sa mga salitang may salungguhit sa bawat pangungusap upang hindi ka mahirapan nakalagay sa kahon na ito ang mga posibleng sagot sa bawat bilang. Mayroon kang 5 segundo upang sagutin ang bawat pangungusap. Para sa unang bilang, balita ko ay natatakot na muling mahulog ang loob ni Eli kay Raymart dahil sa nangyari sa kanila noong nakaraang taon. Ano ang denotasyon at konotasyon ng salitang mahulog ang loob? Ikalawang bilang, bunganga ng bunganga ang aking kapitbahay dahil sa kanyang asawang lasing kagabi. Ano ang denotasyon at konotasyon ng salitang bunganga ng bunganga? Ikatlong bilang, mahirap sa isang ekonomiya ang tinatawag nilang opisyal na buwaya.
Ano ang denotasyon at konotasyon ng salitang buhaya? Ikaapat, mukhang malas ang araw ko dahil may nakita akong pusang itim kanina. Ano ang denotasyon at konotasyon ng salitang pusang itim? At ikalima, balang araw ay matatapos din ang krisis na ito. Ano ang denotasyon at konotasyon ng salitang araw? Narito ang mga tamang sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, sa salitang mahulog ang loob. Denotasyon, malaglag. Konotasyon, umibig. Ikalawa, sa salitang bunganga ng bunganga. Denotasyon, bibig. Konotasyon, madaldal. Ikatlo, sa salitang buhaya. Denotasyon, hayop. Konotasyon, nangungurakot. Ikaapat, sa salitang pusang itim. Denotasyon, uri ng pusa. Konotasyon, malas. At ikalima, sa salitang araw. Denotasyon, liwanag. Konotasyon, pag-asa. Binabati ko kayo at nagawa ninyo ng mahusay ang ating gawain. Huwag mangamba kung limitado pa lang ang inyong nalalaman. Dahil sa ating pagbabalik, tatalakayin ni Ginoong Jonas ang tungkol sa paksang denotasyon at konotasyon. Dito lamang sa Filipino, kaalaman sa panitikan at gramatika. Batang Kapampangan, Super K! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan, Super K! Magandang buhay! Ako si Ginoong Jonas Cunao at bago natin palalimin ang ating paksa, atin munang panoorin at pakinggan ang kwento ni Pag-ibig at ng kanyang mga kaibigan na nakilala. Handa na ba? Atin nang simulan! Isang araw, habang naglilibot si Pag-ibig ay nakasalubong niya si Masaya. Magandang hapon, Masaya! Ako nga pala si Pag-ibig. Isa akong uri ng emosyon na iyong mararamdaman o may papakita sa isang tao o bagay. Natutuwa akong makilala ka! Masaya. Ano para sa'yo ang pag-ibig? Ang pag-ibig ay mapagpatawad. Dahil tinanggap ako ng aking minamahal kahit na ako'y nakagawa ng mali. Kaya nga sobrang saya ko eh! Grabe! Masaya ako para sa'yo. Mag-iingat ka ha. Paalam! Ipinagpatuloy ni Pag-ibig ang kanyang paglalakbay at nakasalubong niya ang namumulang sigalit. Masayang araw po! Sino ka? Anong masaya? Bad trip ako, wag mo akong kinakausap. Huwag kang magalit sa akin. Nais ko lamang itanong kung ano para sa'yo ang kahulugan ng pag-ibig. Pag-ibig? Ha? Masyadong mapanakit ang pag-ibig na sinasabi mo.
dahil yung pinaglaanan ko ng oras at panahon ay niloko lamang ako at iniwan. Pasensya ka na, kaya pala namumula ka sa galit. Dahil sa malungkot mong karanasan, magpapaalam na ako. Kapit ka lang. Sa di kalayuan ay natanaw ni Pag-ibig ang nakamukmok na si Lungkot. Lungkot? Ikaw ba yan? Oo, ako nga, Pag-ibig. Bakit ka nasa tabi? Nasaktan kasi ako dahil sa pag-ibig. Ang pag-ibig kasi na yan, masyadong mandaraya. Dahil pinagpalit ako ng lalaking mahal ko sa iba. Pasensya ka na at napaalala ko sa iyo tungkol doon. Sana malampasan mo ang lahat ng pagsubok mo. Mauuna na ako. Nakarating sa taas ng bundok si Pag-ibig at hindi nawala sa isip niya ang tungkol kay Masaya, galit at lungkot. Kaya nanalangin siya ng ganito. Aming Diyos, maghari nawa sa mundong ito ang pag-ibig na mayroong pagpapakumbaba at pagpapatawad upang magkaroon ng kapayapaan ang bawat isa. Makalipas ang ilang mga araw, dininig ng Diyos ang panalangin ni Pag-ibig at naging masaya ang buong mundo. Napalitan ang galit at lungkot ng pag-ibig na nagdulot ng kapayapaan sa bawat nilalang. Malinaw ba ang video na inyong napanood? Magaling! Kung gayon, ating suriin ang nilalaman nito. Paano ipinakilala ni Pag-ibig ang kanyang sarili? Tama! Si Pag-ibig daw ay isang uri ng emosyon na iyong mararamdaman o maipapakita sa isang tao o bagay. Mayroong mga tauhan sa ating kwento na nakilala ni Pag-ibig. Unahin natin si Masaya. Ano daw para kay Masaya ang kahulugan ng pag-ibig sa isang salita? Mahusay! Para sa kanya, ang pag-ibig ay mapagpatawad. Dahil daw tinanggap siya ng kanyang minamahal kahit na ito ay nakagawa ng mali. Si galit kaya, ano ang kanyang naging tugon? Tumpak! Mapanakit daw ang pag-ibig. Ayon sa kanya, niloko daw siya at iniwan. Kaya naman pala siya galit. Si lungkot kaya, ano para sa kanya ang pag-ibig? Mahusay! Mandaraya daw ang pag-ibig sapagkat pinagpalit daw siya. Kaya naman pala siya malungkot. Kung ikaw ang aking tatanungin, ano para sa'yo ang pag-ibig? Mahusay! Tumpak ang iyong kasagutan. Sa ating napanood, ang naging tugon ni Pag-ibig ay isang halimbawa ng denotasyon. At ang tugon naman ni na Masaya, galit at lungkot ay halimbawa ng konotasyon. Upang mas maunawaan ng lubos ang ating paksa, atin na itong palalimin. Ang denotasyon ay tumutukoy sa literal na kahulugan ng isang salita na matatagpuan sa diksyonaryo. Kanino pahayag ang halimbawa ng denotasyon sa ating napanood na video? Tama! Ito ay ang pahayag ni Pag-ibig. Ayon sa Merriam-Webster Dictionary, ang pag-ibig ay isang halimbawa ng emosyon na iyong mararamdaman o maipapakita sa ibang tao o bagay. Ang konotasyon naman
ay tumutukoy sa ekstrang kahulugan ng isang salita. Depende sa intensyon ng nagbabasa o nagsusulat. Ito rin ay tumutukoy sa opinyon ng isang tao. Sa ating napanood na video, ang naging tugon ni masaya, galit at lungkot ay halimbawa ng konotasyon sapagkat ito ay base sa kanilang karanasan. Gayon din ang iyong naging tugon sa kahulugan ng pag-ibig. Upang mas maunawaan pa ang ating aralin, narito ang isa pang halimbawa. Ano ang denotasyon ng salitang bahay? Kung ang iyong naging kasagutan ay tirahan ng tao, ay tumpak ang iyong sagot. Dahil ang bahay ay tirahan ng tao o isang gusali na itinayo upang maging proteksyon ng tao. Ano naman ang konotasyon nito gamit ang isang salita? Kung ang iyong sagot ay kaligayahan, tama ang iyong tugon. Maaari ring maging kasagutan ng kasiyahan, panangga, rehas, kulungan, at iba pa. Laging tatandaan na ang denotasyon ay tumutukoy sa literal na kahulugan ng isang salita mula sa diksyonaryo. At ang konotasyon naman ay tumutukoy sa ekstrang kahulugan ng isang salita base sa opinyon o karanasan ng isang tao. Upang lubos nating matiyak kung nauunawaan mo na ba ang ating aralin, tayo magkakaroon ng isang gawain. Sa bawat pangungusap na aking babanggitin, tutukuyin mo kung ang nakasalungguhit na salita ay ginamit sa paraang denotasyon o konotasyon. Mayroon kang 5 segundo upang sagutin ang bawat pangungusap. Handa na ba? Atin nang simulan. Unang bilang. Ahas na may tuturing ang aking kaibigan sapagkat siya ay isang traidor. Ang tamang sagot ay konotasyon. Dahil iniugnay ang ahas sa isang tao at ito ay base sa opinyon ng nagsasalita. Pangalawang bilang. Ang rosas ay isang uri ng mahalimuyak at makulay na bulaklak kaya maraming nabibighani sa taglay nitong ganda. Ang tamang sagot ay denotasyon. Sapagkat ito ang literal na kahulugan ng salitang rosas. Pangatlo, siya ay may ginuntuang kutsara sa bibig mula pa noong pagkasilang niya. Kung ang iyong naging tugon ay konotasyon, tumpak ang iyong kasagutan. Dahil iniugnay na nagsasalita ang pagkakaroon ng kutsarang ginto sa katayuan ng pamumuhay. Ika-4, ang aming guro ay tila isang tigre sapagkat iba siya kung magalit. Ang tamang sagot sa ika-4 na bilang ay konotasyon. Sapagkat iniuugnay ang salitang guro sa isang tigre na uri ng hayop. At panghuli, ang iyong mga matay tila bituin sa kalangitan. Ang sagot sa huling bilang ay konotasyon. Dahil nakabase ito sa opinyon na nagsasalita sapagkat ang denotasyon o literal na kahulugan ng mata ay bahagi ng katawan na ginagamit upang makakita. Binabati kita at napagtagumpayan mo ang ating gawain. Nawa, hindi lamang tumatak sa iyong isip ang ating aralin, bagkus sa iyong puso rin. Muli, ako si Ginoong Jonas Gunlao at marami pa tayong pag-aaralan dito lamang sa Filipino, kaalaman sa panitikan at gramatika. Batang kapang
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Ing ama nung tang siswan, yung sabihan, talon tamo yung sarili tamong kapampangan bilang sususu keng katamong amano or language. Ing ama nung siswan tamo yung kapampangan, iba siya ni kareng mialiwang languages, pero yung kayong peka origin o peka backbone na, peka basis na, peka template, yapin ing Austronesian. Baila din tang den kasi latin tamong kulitan, yapin tang pre-Hispanic orthography na ning or writing system da rin kapampangan. Kaya niyang bandang 1800s, talagang very prolific nung susulat. Den poeta, lalo na rin ang King Bacolor, niya mayaw siyang Athens of Pampanga in Bacolor. Sinlag neing aldo, ala ng dalumbo, suluning puso, lilinis king dusatsu. Ini personal advocacy yan. Pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Yung buri ko sabihan ka rin kalupatang Kapampangan. Sana ma-in love ta. Ma-fall in love ta mo. Kaya mo itang intellectual na yung luguran o burian. Ma-in love ka talaga. Ma-attract ka. Kaya amanong siswan. Kasi men kasanting. Yako po yung Rabi Tanting ko ng Center for Kapampangan Studies. Luwidya po yung kakatamong malago at masanting amanong siswan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Magandang araw! Ako si Ma'am Camille Franco at kayo ay nakatutok dito sa Talaisip, Talas ng Isipan. At dahil ang paksa natin ay denotasyon, na kung saan ang kahulugan ay nagmula sa diksyonaryo, alam mo ba na ang Ingles na diksyonaryo ay naglalaman ng may pinakamahabang salita? At ito ay ang Pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Ito ay tumutukoy sa isang sakit na nakukuha sa paglanghap ng napakapinong abo o alikabok. At alam mo rin ba na ang pinakamahabang payak na salita sa Tagalog ay ang kapangyarihan? Ito ay binubuo ng 13 titik. At ngayon, mayroon ka ng bagong kaalaman na maibabahagi sa iyong mga kaibigan. At iyan ang ating dagdag kaalaman dito lang sa Talaisip, Talas ng Isipan. At muli, ako si Ma'am Camille Franco mula sa San Luis National High School. Marami tayong natutunan na bagong kaalaman ngayong araw. Nalaman natin ang tungkol sa paksang denotasyon at konotasyon.
Muli, ako si Ma'am Angela Layub mula sa Basa Air Base National High School na nagsasabing ipamuhay natin ang kahulugan ng ating buhay upang ito'y maging makabuluhan. Magkita-kita tayong muli sa susunod na episode ng Filipino, Kaalaman sa Panitikan at Gramatika dito sa Super K Teleskwela. Super K, Super K, Teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan, Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Pinasa ang ordinansang ito para matulungan makapag-aral na mabuti ang mga Fernandino na nagmamodular o online classes at maging ang mga trabahador na nagwo-work from home. Sa ngalan ng Sangguniang Panlungsod ng Siyudad San Fernando, ako si Vice Mayor Jimmy Lasatin, nakikiisa kami sa pagsuporta sa edukasyon ng ating mga kabataan na silang ating kinabukasan. Mga Fernandino, aasahan namin ang inyong kooperasyon sa panahong kailangan natin ang pagkakaisa. Ing ama nung tang siswan, yung sabihan, talon tamo yung sarili tamong kapampangan bilang sususu kengke katamong amano or language. Ing ama nung siswan tamo yung kapampangan, iba siya ni kareng nialiwang languages, pero yung kayang peka origin o peka backbone na, peka basis na, peka template, yapin ing Austronesian. Baila din tang den kasi latin tamong kulitan, yapin tang pre-Hispanic orthography na ning or writing system da rin kapampangan. Kaya niyang bandang 1800s, talagang very prolific nung susulat. Den poeta, lalo na rin ang King Bacolor, niya mayaw siyang Athens of Pampanga in Bacolor. Sinlag neing aldo, alanang dalumdum, ing suluning puso, lilinis king dusat Ini personal advocacy kaya pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Ing buri ko sabihang kareng kalupatang Kapampangan
sana ma-in love ta mo. Ma-fall in love ta mo. Emo itang intellectual na yung luguran o durian. Ma-in love ka talaga. Ma-attract ka. Kayong amanong siswan. Kasi men kasanting. Yako po yung Rabi Tantingko ng Center for Kapampangan Studies. Luwidya po yung kaya katamong malago at masanting ang amanong siswan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihan, asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan. Super K, bagong kaalaman, bagong paraan, eskwela sa tahanan, bagong kabihasnan. Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihan, asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan. Super K. Good day, Super K teens! I am Teacher Manu, your host and study buddy in this episode. Today, I'll take you to another fun and learning journey in our Super K Teleskwela. Now, let us get started on the 6th TV lesson in Grade 9 English with a learning competency using adverbs in narration. This episode was designed with you in mind. At the end of this episode, you are expected to state the definition of an adverb and tell which words they modify. And of course, you will recognize the types of adverbs and use them in narration. Let's give your teacher an idea how you will perform on the final assessment through this pre-test. In this pre-assessment, you will find 10 adverbs in the following sentences. Here they go. Number 1. Giraffes are very tall and have extremely long tongues. Number 2. They are fed daily with fruits and vegetables. Number 3. They eat mostly acacia leaves, munching them quickly because they really like them. Number 4. They walk slowly and lazily, stretching their necks up to the trees. And number 5. They can't wait to go to the zoo tomorrow and see the giraffes. Time's up! Let us now check your answers. Are your answers in number 1 very and extremely? If so, you are correct. Is your answer in item number 2 daily? If so, you are right again. For number 3, are your answers mostly, really, and quickly? You're definitely right. For number 4, I bet you answered slowly and lazily. And for number 5,
Did you answer tomorrow? Very good! Now, you are ready to take on the next challenge on your journey to learning English on Super K Telescuela. What do you think is the reason why adverbs are very important? Well, adverbs are very important because they are like seasonings in the sentences. Not only that, they also help readers see an action in their mind's eye. So, our topic, which is about using adverbs in narration, will help you control what others see when you speak or write. This is one of the necessary components of good writing. Well, what is an adverb? An adverb modifies a verb, an adjective, another adverb, a phrase, or a clause. It also indicates manner, time, place, cause, or degree, and answers questions such as how, when, where, and how much. To better understand adverbs, let us discuss their 5 types. The first one is adverb of time. It tells us when something is done or happens. It usually answers the question when. Let us read the following sentences. He collapsed and died yesterday. His factory was burned down a few months ago. In the first sentence, when did he collapse and die? Yes, it was yesterday. In sentence number 2, when was his factory burned down? Correct, a few months ago. Yesterday and a few months ago are examples of adverbs of time. Let us proceed to the second type. The adverb of place. An adverb of place tells us where something is done or happens. It usually answers the question where. Would you like to read these sentences? We can stop here for lunch. The participants can play outside. Again, where can we stop for lunch? Yes, we can stop here for lunch. And where can the participants play? That's it, outside. So, the words here and outside are examples of an adverb of place since they tell where the actions take place. Thirdly, the adverb of manner. This adverb tells us how something is done or happens. It usually answers the question, how. Kindly read the following sentences. The brothers were badly injured in the fight. I drive my car fast. How injured were the brothers in the fight? They were badly injured in the fight. And how do I drive my car? Yes, I drive my car fast. Since the words badly and fast answer the question how, they are called adverbs of manner. Let's move on to the next one. The fourth one is the adverb of degree. It tells us the level or extent when something is done or happens. It usually answers the question, to what extent? Let's read the following sentences. Her daughter is quite fat for her age. She was too shy to join the quiz bee. The accident victim nearly died from his injuries. The words quite, too, and nearly are adverbs of degree since they answer the question, to what extent? Now, let us proceed to the last one, the adverb of frequency. The adverb of frequency tells us how often something is done or happens. It usually answers the question, how often. Would you also read these sentences? While overseas, he frequently phoned home. He takes his capsule twice a day. In number 1, how often did he phone home while overseas? Correct, frequently. In number 2, how often does he take his capsule? Yes, he takes it twice a day. Since frequently and twice a day answer how often something is done, they are considered adverbs of frequency. There you have them, our 5 types of adverbs.
Let's see how well you understand our lesson. We will be giving you activities to answer. But before that, we will have a short break. Just stay tuned on us. Batang Kapampangan, Supercat. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, kay gandang tumira sa Severa. Wala nang hahanapin pa, kompleto na dito, pamaskong hando sa pamilya. Avail the Christmas promo, the new premier unit of Severa Mabalacat and Samira Angeles, with a lot area of 35 square meters and a floor area of 44.4 square meters, with a down payment of 20,000 pesos only. Monthly amortization for as low as 7,915 pesos and 7 centavos. What are you waiting for? Move in after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. The best Christmas gift for your family. Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. In the next episode of Business Unusual, how is it like to be in the real estate business? MB Garbes Realty Services owner Marilu Bianzon Garbes tells us the secrets of the trade. Sa klase sa takbo ng industriya ngayon ng real estate, kaya nila talagang bumuhay ng pamilya. Yes, better than starting your own business na kasi sa ngayon, lalo na sa pandemic na to, di ba? Ang daming nawala ng work, di ba? Out of job. And then if you want to start your own business, I mean, if a small business, hirap ka, di ba? Nahirap yung kapital ka, kapitalan mo. Still searching for the perfect place for your Valentine's date? Worry no more. Feel the love at 25 Seeds by Cafe Floor. Milk tea? All good. Let's get down to business every Wednesday, 8 p.m. Tune in to CLTV36 or catch our live simulcast on our official Facebook account, Business Unusual with Sonia P. Soto, only here on CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan, Supercat. We're back here in Super K Telescuela. Well, get ready now as you will take on your next activity. In this activity, I want you to group the following adverbs according to their functions. For adverbs of place, put them under where. For adverbs of time, when. For manner, how. For degree, to what extent. And lastly, frequency, how often. Our adverbs are
urgently, home, rarely, soon, quite, to, weekly, seldom, awkwardly, abroad, unevenly, anywhere, nearly, afterwards, very, quietly, before, inside, always, and never. Don't forget to write the answer on your answer sheet. Good luck! Have you identified the functions of the listed adverbs? This time, let us see how many correct answers you've got in this activity. Check your answers against the following. For where, we have home, abroad, anywhere, and inside. For when, they are the following: soon, weekly, afterwards, and before. For adverbs answering how, these are awkwardly, urgently, unevenly, and quietly. For the function to what extent, we have quite, to, nearly, and very. And lastly, for how often, the adverbs are always, rarely, seldom, and never. How many correct answers did you get? You are definitely on the right track. What about giving yourselves 5 claps? Not full marks? Don't worry, as there's another activity you can nail. In this activity, you are going to encircle the adverbs in the given sentences and at the same time, identify its type. For number 1, we sometimes went to work by car. Number 2, you are quite right. Number 3, she is amazingly skillful in both spending and saving money. And number 4, the boys are playing upstairs. And lastly, number 5, I'll come home soon. Don't forget to write the answers on your answer sheet. Good luck! Have you identified the adverbs and their types in the given sentences? This time, let us see how many correct answers you've got in this activity. Number 1, we sometimes went to work by car. The adverb is sometimes and it is an adverb of frequency. Number 2, you are quite right. The adverb is quite and it is an adverb of degree. Number 3, she is amazingly skillful in both spending and saving money. The answer is amazingly and it is an adverb of manner. For number 4, the boys are playing upstairs. The adverb is upstairs and it is an adverb of place. And number 5, I'll come home soon. The adverbs here are home, which is an adverb of place, and soon, which is an adverb of time. Now, it's time to cool down for today's episode. Today, you are made familiar with the different types of adverbs. Once again, can you define adverbs? You have just about mastered that. This time, can you enumerate the 5 types? Wow, you really listened and watched attentively in our discussion. Students, remember that an adverb is a word that modifies a verb, like he talks loudly, an adjective like
very gorgeous, another adverb like ended too early, or even a whole sentence like fortunately, I had informed them earlier. Adverbs often end in ly, but some, such as fast, look exactly the same as their adjective counterparts. By understanding adverbs and their types, you will be able to develop your writing because they help you have a clear viewpoint on how things are done. This is very essential in developing your writing skills as students. After hearing you giving the correct answers, I believe you are ready for your final task. Again, ready your paper and pen and try this activity. This is your final task. Copy each sentence on your answer sheet, then circle the adverbs and underline the word it modifies. Number 1. The class will finish this worksheet now. Number 2. The officer readily accepted the new job. Number 3. I want a perfectly clean room. Number 4. Please play your music quietly. And number 5, he kicked the soccer ball forward. Okay, Super K teens, let us see how well you fared in the last activity. Listen attentively and check your answers. Is your answer for item number 1 now, modifying finish? If so, you are right. What about in item number 2? Did you circle the word readily and underline accepted? Excellent! The adverb is readily, modifying accepted. In number 3, are your answers perfectly for the adverb and clean for the word modified? If so, you are correct. Next, are your answers quietly and play? If yes, you are definitely right. Quietly is an adverb modifying the verb play. And lastly, did you encircle forward and underline the verb kicked? If you did, then you are correct. The word forward is an adverb modifying the verb kicked. Were you able to answer them all correctly? If so, congratulations, Super K teens! You certainly did well today. Did you enjoy our session today, teens? You must have felt proud of yourself because you have accomplished your today's learning goal. That is right. What about giving yourselves again another great job clap? Again, this is your teacher host, Sir Manolito David from San Carlos San Luis National High School. Please tune in again tomorrow, same time, same station, for another learning journey with Super K Telescuela. Till then, happy viewing! Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Mga kids and parents, excited na ba kayo sa inyong teleskwela classes dito sa CLTV36? Pero nakararanas ba kayo ng problema sa signal? Solusyonan natin yan! Para sa mas malinaw na signal at hassle-free na televised classes, dapat ang antena nyo ay high gain UHF. Siguraduhin nasa mataas sa pwesto sa labas ng inyong bahay ang inyong antena. Mas mataas, mas malakas ang signal. Dapat at least 20 feet ang taas nito above ground o mula sa lupa. Iharap ang inyong antena sa transmitting tower ng CLTV36 sa Clark Freeport Zone. Siguraduhin walang obstruction o nakaharang na malaking bagay sa pagitan ng inyong antena at sa direksyon ng Clark. Sa gamit na TV set, iscan ang analog signals. Pumunta lang sa settings ng inyong TV, piliin ang options na channels. Mula doon, piliin ang scan, tapos analog. Sa pamamagitan nito, masascan ng inyong TV set ang CLTV36 at matatanggap ang signal nito. Sa ngayon, hindi pa mapapanood ang CLTV36 sa mga digital TV box o sa mga TV set na walang analog signal tuner. Pero, mapapanood ninyo ang inyong teleskwela classes dito sa inyong istasyon sa pamamagitan ng siyam na cable partners natin dito sa probinsya. Mapapanood din tayo sa Signal Cable Channel 115. Abot ng CLTV36 ang 98% ng mga TV households sa Pampanga. Mapapanood nyo rin ang inyong mga klase via CLTV36 official Facebook page. Mga students, parents at teachers, siguraduhin malinaw ang signal ng CLTV36 sa inyong mga telebisyon para hindi kayo mahuli sa inyong mga lesson at laging present sa inyong klase. Dito lang yan sa kapartner nyo sa teleskwela, CLTV36. Luis Tarok, ing mapanwaludareng manukang ortelano at obrero. Bibay tiyaking San Luis, Pampanga. Inampang nenging kayang biye, pang sumaw pat sumuyo kareng kalulu at duhagi. King kaduang gerang mundial, supremo yang menimo na king revolusyonaryong hukbalahap, ing hukbong bayan laban king Hapon. Kapamila taning liderato na, reng mga rakal na baryo-baryo ning Tarlac, Pampanga,
lubos lang ikapos king gobyernong Hapones, bayo lapatintang ding Amerikano pa si bayo. Ay ba't na ning gera, di nagalya at menyang buya bilang kongresista na ring talapagobra. Kitong galiya bang nilaluya ing agraryong reforma at tinugliksane ing pamangapkam na ring Amerikano king katamong gabon. Iyanguya biye edad siya mapulot netong banuang 2017 tega na ding bunying bayani ning Pilipinas. Bayaning Kapampangan ing talapanwalu da ring malukang kabalen. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan. Super K, bagong kaalaman, bagong malaan, eskwela sa tahanan, bagong kabihasnan. Super K, Super K, teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal, kagalingan, karangalan, kausayan, batang Kapampangan. Super K. Magandang gabi sa inyong lahat. Maya pabengi kekongan kabalen. Bagong araw, K sa kaalaman, K sa kwentuhan, at K sa kulitan dito lamang sa Super K Teens Teleskwela. Ako si Ma'am K, Kimberly Maliari, at kayo ay nakatutok sa Filipino, kaalaman sa panitikan at gramatika. Ang buhay natin ay parang aklat. May iba't ibang pangyayaring nagaganap. Sa bawat pahina ay mayroong malungkot at mayroong masaya. At kapanapanabik na kwento. Ngayon, ipagpapatuloy natin ang pagtalakay sa maikling kwento. Ano nga ba ang alam mo bukod sa nababasa ito sa isang upuan lamang? Tama! Mayroon itong simula, suliranin, papataas na aksyon, kasukdulan, mababang aksyon, at wakas. Ang tawag sa mga iyan ay banghay ng maikling kwento. Isantabi niyo muna ang inyong nalalaman tungkol sa paksa. Ngayon, upang higit na maging malinaw sa atin kung ano ang banghay ng maikling kwento, ay ilalahad sa atin iyan ni Ma'am Angelica Carrion sa kanyang Angelica Alaman. Magandang araw! Ako si Ma'am Angelica Carrion at narito tayo ngayon sa Angelica Alaman. Banghay ng maikling kwento. Ano nga ba ang mga ito? Ang maikling kwento ay isang anyo ng tuluyang panitikan na may banghay na kinasasangkutan ng iilang mga tauhan at kadalasang umiikot sa isang suliranin. Sa pagsusuri ng isang maikling kwento, sinasabi na kailangan naglalaman ito ng tinatawag na banghay. Ito ay ang mga sumusunod: ang simula, ang suliranin, papataas na aksyon, kasukdulan, pababang aksyon, at ang wakas. Talakayin natin ito isa-isa. Una, ang
ang paglalahad o paglalarawan sa tauhan, tagpuan o maaaring mailahad agad ang suliranin ay makikita sa simula. Sa mga tauhan naman, nalalaman natin kung sino-sino ang mga nagsisiganap sa kwento at kung ano ang papel na ginagampanan ng bawat isa. Ikalawa, ang tinatawag nating suliranin. Dito ang nagsisilbing dugo ng bawat kwento. Ito ang nagpapadaloy at nagbibigay interes sa storya. Ikatlo, ang papataas na aksyon. Dito nagaganap ang pag-usbong ng suliranin. Isinasaad ang mga nagiging reaksyon o hakbang ng mga tauhan sa inilahad na suliranin. Sumunod naman ang kasukdulan. Ito ang pinakamataas na bahagi ng kwento. Masasabing ito ang pinakakapanapanabik. May mga kwento naman na ang kasukdulan ang nagsisilbing wakas. Sumunod naman ang pababang aksyon. Dito makikita ang tinatawag nating kakalasan. Sa kakalasan, sa mga konbensyonal o tradisyonal na kwento, madalas maglagay ng ganito ang mga manunulat. Dito binibigyang kasagutan ang suliraning inilahad sa kwento. Maaaring masagot sa bahaging ito ang lahat ng tanong na nasa isip ng mga mambabasa. At ang huli, ang tinatawag nating wakas. Maaaring ang wakas ay masaya, malungkot, o nagbubukas ng iba pang ideya o tinatawag na open-ended. Batid kong naging malinaw ang ating talakayan. Ngayon ay subukin natin ang inyong kaalaman. Ibigay ang hinihinging sagot sa bawat bilang. Pumili ng sagot sa kahon ng kaalaman. Maglalaan ng tig-5 segundo sa bawat bilang. Kahon ng kaalaman, handa na! Para sa unang bilang, anong bahagi ng maikling kwento makikita ang mga nagsisiganap o tinatawag nating tauhan? Magaling! Ito ay ang simula. Ikalawa, ito naman ang pinakakapanapanabik na bahagi ng kwento. Mahusay! Ito ay ang kasukdulan. Sa ikatlong bilang naman, ito ay maaaring masaya, malungkot, o nagbubukas sa iba pang ideya o tinatawag nating open-ended. Tama! Ito ay ang wakas. Marami pa tayong pag-aaralan, kaya tumutok lang kayo dito sa Angelica Alaman. Muli, ako si Ma'am Angelica Carayon. Hindi lang ang kahulugan nito ang natutuhan natin, pati na ang banghay ng maikling kwento. Ang simula, suliranin, papataas na aksyon, kasukdulan, pababang aksyon, at ang wakas. Tiyak marami pa tayong matututunan yan. Magbabalik kami pagkatapos ng isang patalastas. Dito lamang sa Super K-Teens Teleskwela. Batang Kapampangan, Super K! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan Supergay! Muli tayong nagbabalik sa Super K-Teens Teleskwela. At kayo ay nakatutok pa rin sa Filipino, kaalaman sa panitikan at gramatika. Alam nyo ba, upang maging mabisa raw ang pagsulat natin ng isang maikling kwento, kinakailangan alam natin ang pagsasalaysay? Pagsasalaysay? Ano nga ba ang isang pagsasalaysay? Alam nyo ba? Yan ang bibigyang linaw ng ating DJ sa TV dahil it's J-Time! Panibagong araw na naman ng pagkatuto, paglago at pagbabago dito lamang sa nag-iisang Super K-Teens Teleskwela. Ako ang inyong kaibigang guro sa signaturang Filipino, Ginoong DJ Alfonso. Magbasa, magsulat, makinig at maghayag dahil sa panitikang Asyano. At sa signaturang Filipino, ang pagkatuto ay patuloy sa paglalayag. Ano nga ba ang isang pagsasalaysay? Ang maikling kwento ay isang halimbawa ng pagsasalaysay. Ang pagsasalaysay ay isang uri ng pagpapahayag na may layuning ikwento ang mga kawiwili-wiling pangyayari na maaring pasalita o pasulat. Ito ay isa sa mga pinakagamitin sa pang-araw-araw ng pakikipagtalastasan ng tao sa kanyang kapwa. Ito ay maaring ibate sa sariling karanasan, kasaksihan o napanood, napakinggan o nabalitaan, nabasa at maaari ring likha lamang. Sa pagbuo ng isang maikling kwento, kinakikitaan dapat ito ng tinatawag nating mga katangian na dapat taglayin ng isang talatang nagsasalaysay. Una, may maganda o mabuting pamagat ito. Ito ay dapat na maging maikli lamang, hindi katawa-tawa at lumilikha ng pananabik. Ikalawa, may mahalagang paksa o diwa na kinakailangan ito ay kapupulutan ng aral at maging kapaki-pakinabang sa babasa. Sumunod, may kaakit-akit na simula. Ang unang pangungusap ng salaysay ay dapat na makalikha ng pananabik sa babasa o makikinig upang makuha ang atensyon at interes nito hanggang sa matapos niya ang pagbabasa o pakikinig. Ang panghuli, may kasiyasiyang wakas. Kinakailangang ang wakas ay nagkikintal ng isang impresyon sa isip ng babasa upang magkaroon nito ng bisa. Sa kabuuan, ang isang talatang nagsasalaysay ay dapat nagtataglay ng sumusunod na mga katangian upang ito ay maging mabisa. Sa pagsulat ng kwento ay maaari ding isaalang-alang ang tatlong uri ng pananaw o paningin sa pagsasalaysay. Ang unang panauhang pananaw o ang tinatawag nating first-person point of view. Ang naglalahad o nagsasalaysay ng mga pangyayari ay gumagamit ng unang panauhan o ng panghalip-panaong ako. Ikatlong panauhang pananaw o ang tinatawag nating third-person point of view. Ang tagapagsalaysay ng mga pangyayari ay gumagamit ng panghalip-panaong siya. Maladiyos na pananaw, omnipotent point of view. Ang tagapagsalaysay ng mga pangyayari ay gumagamit din ng panghalip-panaong siya o sila. Subalit, sa pagkakataong ito, hindi lamang limitado ang kanyang pagsasalaysay sa nakikitang panlabas na kilos ng mga tauhan. Maaari din niyang mabasa ang isipan at matukoy ang damdamin ng mga tauhan. At yan ang banghay ng maikling kwento at mga katangiang dapat taglayin ng isang talatang nagsasalaysay. Naunawaan ba natin? Subukin nga natin ang inyong memorya. Anong bahagi ng banghay ang makikita rito? Tama! Yan nga ang simula. Dito naman, mahusay, yan ang suliranin. Ano naman ang makikita dito?
Tama na naman, yan ang kasukdulan. Ano naman ang makikita rito? Mahusay, yan nga ang pababang aksyon. At ang nasa dulo ay mahusay, yan nga ang wakas. Marami pa tayong pag-aaralan, kaya tumutok lang kayo ha. Muli, ako si Sir DJ Alfonso na nagsasabing, ang kaalaman kay DJ siguradong have na have dahil it's J-Time. Nadagdagan na naman ang ating kaalaman. Higit nga na nagiging mabisa ang kwento dahil sa banghay. Marami pa tayong pag-uusapan, kaya huwag muna kayong aalis, magbabalik pa ang Super K-Teens Teleskwela. Batang Kapampangan, Super K. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Office of the Governor of Pampanga, Provincial Government of Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, at CLTV36. Batang Kapampangan, Super K. At muling nagbabalik ang Super K-Teens Teleskwela. At kayo'y nakatutok pa rin sa Filipino, kaalaman sa panitikan at gramatika. Narito na ang ating Trivia Bay. Ma'am Jel, para sa kaalamang puno ng interes. Dahil ang paksa natin ay tungkol sa maikling kwento, alam ba natin ang banghay ng maikling kwento? Yan ang bibigyang pansin dito sa Talisip, Talas ng Isipan. Kwento na may simula, nandyan ang tauhan, tagpuan o mailalahad ang suliranin na nagsisilbing tugon ng kwento.
Papataas na aksyon ang pag-usbong ng suliranin. Kasukdulan ang pinakakapanapanabik na bahagi sa kwento. Pababang aksyon. Dito binibigyan ng kasagutan ang suliraning inilahad sa kwento. At ang panghuli, ang wakas. Maaring ito ay masaya, malungkot, o nagbubukas sa isip ng panibagong ideya. At yan ang dagdag kaalaman dito sa Talisip, Talas ng Isipan. Muli, ito ang inyong Trivia Bay, Ma'am Jel. Marami na naman tayong natutuhan ngayong araw. Kung ano nga ba ang maikling kwento at kung ano ang gampanin nito sa ating buhay. 30 minuto na naman ang lumipas at naway maraming kaalaman ang ating napulot ngayong araw. Muli, ako si Ma'am Kay, Kimberly Malyari, na nagsasabing kaalamay hindi mabibitin kasama si Binibining Kim. Ang buhay natin ay isang kwento na kinapapalooban ng mga pangyayari na may kalaban at suportang tauhan na kasama sa lungkot, saya, nakakatakot at kapanapanabik na kwentong kapupulutan ng aral. Yon! Dito sa Filipino, kaalaman sa panitikan at gramatika. Magkita-kita tayong muli sa susunod dito sa Super K Teleskwela. Paalam! Super K, Super K, Teleskwela para sa kinabukasan. Super K, Super K, karunungan at kabutihang asal. Kagalingan
Kaso ng dismissed killer cop na si Nuesca, binabantayan ng Napolcom. At real estate, good business sa kabila ng pandemya. May Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Justin Dizon at itong mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News. Mismong si Napolcom Commissioner Vitaliano Aguirre ang nagsabing patututukan niya ang kaso ng killer cop na si Jonel Nuesca. Ito ho yung pulis na bumaril dun sa mag-inang Gregorio dyan sa may Paniki, Tarlac. Ang pagkakasibak umano ng pulis sa serbisyo ay palatandaan na walang tiwaling miyembro ng PNP ang kukonsintihin ng komisyon. Samantala, mahigit 70 million pesos naman ang hinihingi ng pamilya Gregorio sa akusadong si Nuesca bilang danyos sa nagawa nitong pamamaslang sa mag-ina nga. Yan po ang tinutukan ni Rainiel Pawid. Tiniyak ni Napolcom Commissioner Vitaliano Aguirre II na tuloy ang pagtutok ng komisyon sa kaso ni dismissed Police Staff Sergeant Jonel Nuesca. Ang kaso ni Nuesca ay halimbawa umano na walang sasantuhin ng Napolcom sa mga tiwali at umaabusong miyembro ng PNP. Akin lamang hindi pa irali ng batas. Ano ba ang batas na dapat na gawin dyan? Diba, bago tayo, pero ang alam ko dapat yung mga yan, bilisan ng aksyon. Dapat upang ipakita natin sa ating mga yan. Mabuti naman na mabilis ang aksyon ng ating PNP at dismiss na sa serbisyo. Si Nuesca ang bumaril at nakapatay sa mag-inang sina Sonia at Frank Gregorio na nag-ugat sa isang alitan noong Disyembre sa Paniki, Tarlac. Noong nakaraang linggo na ipresenta na sa prosekusyon bilang testigo si Florentino Gregorio, ang asawa at ama ng mga biktima. Ayon sa opisyal na pahayag ni Attorney Freddy Villamor, abogado ng pamilya Gregorio, higit 70 million pesos ang hinihinging danyos ng kanyang complainant laban kay Nuesca. Bukod sa 20 million pesos, humihingi rin umano ng 50 million pesos ang kanyang kliyente ng exemplary damages. Samantala, noong nakaraang buwan ay naghain ng not guilty plea si Nuesca. Hindi naman nabago kay Nuesca ang maharap sa mga kasong administratibo. Na-demote na siya ng isang ranggo dahil sa kasong pangingikil sa isang tricycle driver at pasahero noong 2014, noong nakadestino pa siya sa Taguig. Kasong grave misconduct naman ang kanyang kinaharap noong May 2019 at homicide noong December 2019. Parehong dismiss ang kaso dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Sinampahan naman siya ng serious neglect of duty matapos hindi sumipot sa court hearing noong 2016 bilang isang witness sa isang drug case. Less grave neglect of duty naman ang kanyang kinaharap noong 2014 matapos tumangging sumailalim sa drug test. Sa kasalukuyan ay mahigit 20 kasong iniimbestigahan ng Napolcom Central Luzon patungkol sa iba't ibang kasong kinasasangkutan ng PNP personnel. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang mga balita, higit kalahating porsyento ng mga Pilipino ang takot umanong magbigay kritisismo sa pamahalaan. Ayon po yan sa latest National Mobile Phone Survey ng Social Weather Stations o SWS. Alamin natin ang detalye ng balitang yan sa ulat ni Rainiel Pawid. Sa latest National Mobile Phone Survey ng SWS, lumabas na 51% ng mga Pilipino ay takot o ilag na maglabas ng anumang pahayag kontra sa kasalukuyang administrasyon. Sa 1,555 na adult respondents, 30% ang nagsabing hindi naman mapanganib ang pagsasabi ng mga kritikal na komento laban sa gobyerno, habang 18% ang undecided. Pero ayon kay Pampanga Press Club President Tonet Orejas, walang dapat ikatakot ang taong bayan sa pagpuna sa nakikitang pagkukulang ng pamahalaan. Ang pagbibigay komento ay pagbibigay oportunidad din umano sa pamahalaan na baguhin ang hindi katanggap-tanggap na sistema. Sa kabilang banda, hinimok niya naman ang gobyerno na maging bukas sa kritisismo ng publiko. Mas makabubuti rin umano na isa publiko ng pamahalaan ang mga dokumentong makapagpapanatag sa mamamayan. Gaya na lamang ng SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng Pangulo. Dapat ho kasi ipinapakita ito sa publiko para malaman natin kung nagpayaman ba sa pwesto ang isang public official. Matatanda ang naging usapin noong 2020 ang pagbawal ng ombudsman sa mga mamamahayag na silipin ang SALN ni Pangulong Duterte. Hamon ni Orejas sa mga politiko maging bukas sa pagpapakita ng mga dokumento na karapatan ding masilip ng publiko. Sa ganitong pamamaraan, mas magiging kampante ang taong bayan na magbigay opinyon at suhestyon sa administrasyon. Nakapagtataka po kasi na kung wala namang tinatago ang isang tao, ay bakit naman ayaw ipakita ito sa publiko? Samantala, nanawagan naman ng Malacanang na magkaisa ang mga Pilipino lalo na't patuloy na humaharap ang bansa sa krisis na dala ng pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News.
Sa pundong ito, makakapanayam natin ang ating reporter na si Rainiel Pawid para higit na palawigin ang usapin na yan kaugnay ng pagiging takot ng ating mga kababayan na magpahayag ng kanilang hinaing sa pamahalaan. Rainiel, gusto ko lang malaman ano ba yung naging dahilan ng ating mga kababayan doon sa mga iyong nakapanayam kung bakit ayaw nga nilang mag-voice out itong kanilang kanilang mga reklamo o yung kanilang mga pagtutol at kritisismo laban sa gobyerno. Yes, kasamang Justin, nung ginawa natin to bago matapos yung taon ng 2020, nakuha natin yung saloobin ng ilan sa ating mga kababayan. Una, takot silang magbigay komento dahil paiba-iba umano yung pronouncement ng Pangulo. Minsan pag may sinabi siya na halimbawa ito ay kulay puti, agad naman itong dedepensahan o pasisinungalingan ni Presidential Spokesperson Harry Roque at sasabihin na ito'y biro lamang. So nagsimula ito doon sa tiwala nila na kung tama ba yung mga sinasabi o yung mga nilalabas na impormasyon ng Pangulo. Pangalawa, pumatong pa rito yung sunod-sunod na insidente kung nakinasakutan ng pambansang pulisya kung saan nagdulot ito ng takot gaya na lamang nung pamamaslang nitong pulis na si Nuesca doon sa Paniquitarlac. Sinabi ng ating mga kababayan na paano sila magtitiwala o magsasabi ng mga impormasyon kung mismong yung mga namumuno sa atin ay hindi tayo kayang protektahan. Pangatlo, Justin, yung pagbibigay sana ng datos o tamang impormasyon ng ating mga public servant. Noong nakaraang taon, naging usapin din nga yung paglalabas ng SALN. So ayun nga, nung hindi nilabas yung SALN, isa ito sa mga naging batayan ng ating mga kababayan kung bakit takot o sabihin na nating ilag sila na magbato nga ng kritisismo dito sa ating gobyerno. Tapos sasabihan pa sila na manigas sila kasama ko rin yan. Pero ito nakapanayam mo ang ating isang kasamahang batikang broadcast batikang journalist na si kasamang Tonet Orejas at nabanggit nga niya na ito ay karapatan ng mamamayan sa hanay ng Pampanga Press Club Ringel. Ano yung ginagawa nila at nang sa gayon naman hindi kumbaga matahimik kumbaga yung blanketing silence, ika nga nila, yung manahimik na lamang ang ating mga kababayan dahil alam mo naman, bilang mga mamamahayag, may mga moral obligation din tayo sa ating mga kababayan. Kasamang Justin yung Pampanga Press Club, nanindigan sila na patuloy nilang ipapakita lahat ng anggulo ng isang storya. So hindi lamang sila magpaparot sa mga binibigay ng ating mga opisyal o ng mga leader natin. Sinabi nila na patuloy nilang kukunin yung saloobin ng taong bayan at patuloy nilang aalamin kung yung mga datos o impormasyon na inilalabas ng ating mga leader ay may katotohanan. Kaya eto nga ang sabi nila, pagka nga naman na lumabas na yung isang balita, trabaho o obligasyon nga ng mga mamamahayag yung tinatawag na fact-checking. Dahil dito magkakaroon ng tiwala yung ating mga kababayan para doon sa mga datos nga na lumalabas at kanilang napapanood. Kasama Justin. Okay, maraming salamat Rainiel Pawid sa iyong ulat. Mag-ingat ka. At sa iba pang mga balita, real estate, good business raw sa kabila ng pandemya, ayon sa isang negosyante dito sa Pampanga. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Sa pang-transportation pa rin mga kabalen, mga karehiyon, nanindigan ang Lawyers for Commuter Safety and Protection na hindi napapanahon ang pagpapatupad ng child car seat law dahil sa nararanasang krisis ng bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon sa grupo, dapat na amyendahan ang batas na pabigat lamang sa bulsa ng publiko. Si Rainiel Pawid po ang magbabalita. Hindi pabor ang Lawyers for Commuter Safety and Protection o LCSP na tuluyang ipatupad ang Child Safety in Motor Vehicles Act o Child Car Seat Law sa gitna ng pandemya. Ayon kay LCSP President Ariel Inton, mali ang timing ng pagpapatupad ng batas.
Dahil krisis, tiyak na butas umano ang bulsa ng mga bibili ng car seat na naglalaro ang presyo sa 2,700 pesos hanggang 6,300 pesos. Wala na bang ibang paraan na maging ligtas ang biyahe ng ating mga kabataan kung hindi yun paggastusin nyo ang mga motorista at bumili ng nangangalagang libo-libong piso na child restraint system? Wala na bang ibang paraan? No? Yung bang kaligtasan, lagi na lang ang katumbas niya na pera-pera? No? Baka naman pwede natin tingnan, no? Ang isang sasakyan may child lock, meron seatbelt. No? Bakit kailangan mo ng child restraint system? Ito na lang ba? No? Dati wala naman yan . Pero ligtas naman yung biyahe ng mga kabataan, ng mga bata. So, tanong namin, yan na lang ba ang tanging paraan para ligtas ang ating mga kabataan? Nakasaad sa batas na kailangan gumamit ng child restraint system o car seat ang mga bata na 12 years old pababa. Bawal na rin silang maupo sa harap ng sasakyan. Matatandaan na nilagdaan ng Pangulo ang naturang batas noong February 2020. Pero dahil sa apela ng publiko ay pinagpaliban din ng Land Transportation Office o LTO ang lubusang pagpapatupad ng batas at pagtutuunan muna ang pagpapakalat ng impormasyon sa susunod na 6 na buwan. Sa inilabas na implementing rules and regulations, ang mga driver na mapatutunayang lumabag ay papatawan ng 1,000 na multa sa unang paglabag, 2,000 pesos sa ikalawa at 3,000 pesos at 1 taong suspensyon ng lisensya sa ikatlo at mga susunod na paglabag. Pahihintulutan naman o exempted kung may medical emergencies at nanganganib na ang buhay ng sakay na bata. Samantala, depensa ng Department of Transportation, kayang ibaba ng hanggang 70% ng car seats ang risk of death sa mga sanggol habang 47 to 54% naman sa fatality para sa mga batang edad hanggang 4 kung nasangkot sa road crash. Katwiran ng DOTR, kung nakabili ng sasakyan ay hindi dapat panghinayangan ang isang bagay para sa kaligtasan ng mga pasahero. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang mga balita, ito ho mga kabalen, mga karehiyon, medyo namumuro na itong Land Transportation Office at yung DOTR. Maging kasi yung mga mambabatas talagang hindi pinapalampas yung kanilang mga ginagawa sa kasalukuyan. Sinabon nga ni Senator Richard Gordon ng LTO sa naging pagdinig sa Senado. Maliban sa serye ng mga pamamaslang na kinasasangkutan ng mga riding in tandem, ay puro pagpapahirap daw sa publiko ang mga pulisiyang ipinatutupad ng Land Transportation Office. Si Paulo G. Santos ang may report. In the words of a famous man here in this country, puta! Nahiya naman tayo. I'm just quoting. Galit na ang tao sa inyo. Dapat ayusin nyo. Dami ng pinapatay. Kinakalapan ninyo. I am convinced, I'm going to tell you, LTO is incompetent. It has no compassion. Ganito kainit si Senador Dick Gordon sa harapan ng mga opisyal ng DOTR-LTO kasabay ng pagsisiyasat nito sa batas at programa ng gobyerno na hindi na ipatutupad ng tama. Isa na dito ay ang Motorcycle Crime Prevention Act na naipasa pa nitong taong 2019. Sa batas na ito ay nais ipatupad ang paggamit ng mas malaking plaka upang maging readable o madaling mabasa at color-coded ito. Pero hanggang ngayon ay hindi maipatupad-tupad ng LTO. Pangalawa ay ang programa ng Motor Vehicle Inspection System o NVIS na ibinigay ng LTO sa mga pribadong kumpanya. You know, all these things involve life, loss of life, involve grinding poverty, abusing the poor, abusing yung mga maliliit na nagmamayari ng motorsiklo na nangangarap na madala niya yung pamilya na hindi na siya mamamasahe, makabawas sa pamasahe. Lahat siya ginagawa. Kasama rin dyan yung pagpapayaman ng ilan. Mayaman na, nagpapayaman pa ng todo-todo. Sa presentasyon ng pambansang pulisya sa Senado, umabot na umano sa 37,000 ang krimen na kinasasangkutan ng riding in tandem simula pa ng taong 2010. Ayon kay Senator Dick Gordon, incompetent ang mga opisyal ng LTO dahil hindi lamang umano ang isyu ng pagpapairal ng motorcycle law ang nagiging problema, kundi ang malaking backlog pa sa mga sticker at plaka ng motorista. Sa kabilang banda, sa panig ni LTO Chief Asek Galvante,
Ginagawa naman umano nila ang lahat ng paraan upang makahabol sa laki ng bilang ng mga motorista na bibigyan ng plaka. Mula taong 2018 hanggang sa kasalukuyan ay nasa 1.2 million motorist na umano ang napagkalooban na color-coded na plaka. At sa ngayon po, nakapag-manufacture na po tayo ng 1.2 million. At ito po ay nagpapatuloy pa ang produksyon at pinamamahagi natin sa mga regions, mga districts as they are produced. Siniship po ito. At nagpapatuloy po ito. Malaki pong kumbaga ang hahabulin ng LTO na paggawa ng plaka kasi po doon sa batas ang rini-require, hindi lang po yung mga bagong sasakyan o bagong motorsiklo ang bibigyan ng bagong plaka, kundi yung buo pong rehistradong motorsiklo. Ang estimate po natin dito, mga 14-15 million. Samantala, sa araw ng Martes at Miyerkules, 8 hanggang 9 ng Pebrero ay nakatagda namang imbestigahan sa mababang kapulungan ng Kongreso at sa Senado ang Motor Vehicle Inspection System na inaapila din ng publiko. Paolo G. Santos, CLTV News. Mainit-init na issue yan, yung PMVIC. Umabot na nga sa Senado yung usapin, no? At ang ilang mga senador nais ipahinto yung operasyon din at nais imbestigahan. Para magbigay detalye kaugnay niyan, makakasama natin ang ating reporter na si Paulo G. Santos. Paulo, magandang hapon sa iyo at ano nga ba yung dahilan nitong ating mga mambabatas kung bakit nais nilang siyasatin itong issue ng PMVIC dahil balita ko nakikita natin marami-rami na rin ang nagrereklamo at umaangal doon sa kanilang pamamalakad. Totoo yan, Justin. 3 senador na ang nagbigay nga ng pahayag na sa dami nitong problema ng LTO na itinutulak na batas at talagang problemado daw. Isa na nung mga nakalipas na linggo, itong operasyon nga ng PNBIC, Justin, na yung issue sa interconnectivity, technical glitches, at gayon na rin yung kakulangan ng public consultation dahil batid nitong mga senador na nag-file ng resolusyon para magsagawa ng investigasyon dito at isuspende muna itong MVIS project ng DOTR-LTO ay yung kakulangan ng public consultation. Yung exorbitant fees, Justin, na nasa 1,800 hanggang 1,500 sa mga 4 wheels at 600 pesos, Justin. Hindi raw makatarungan ito, lalong-lalo na sa mga motorista na paniwala nila, Justin, itong road users tax na kinukuha sa atin sa kada nagre-rehistro ka, sapat para mag-maintain na nitong motor vehicle inspection system. So sa tanggapan ni Committee on Public Service Chair, Senador Grace po, bukas malalaman natin kung paano nila mailalatag itong kanilang investigasyon dahil kasama din, Justin, maibibreak natin itong sa programa mong ito na yung imbitasyon kay Kuya Dan Newmol na nakasama natin dito sa pagbabantay sa PNBIC o itong kumpanyang Quick dito sa Angeles City. Gayon na rin yung insidente kay RGR o itong dating presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry, si Rene Romero, yung kanyang controversial na sports car, Justin, na bumagsak sa brake test. Oo. Paulo, nabanggit mo nga, liban kay Senador Grace po, sino pa yung mga mangbabatas o partikular senador na humihingi na ng panawag o nanawagan na magkaroon ng investigasyon dito sa isyong to? Si Senador Ralph Recto, Justin, temporary suspension sana ang kanyang hinihiling para masiyasat na rin ng maigi itong controversial na bigla na lamang inimplement. Ganun kung ipaliwanag nila itong implementasyon ng NVIS. Kayo na rin nung nakalipas na araw, Biyernes, Justin, kung di rin ako nagkakamali, napakabangis nitong si Senador Dick Gordon dahil bukod dito sa issue ng card seat law, itong controversial din na doble plaka, implementasyon nun na anti-crime umano, hindi napatupad. At yung pagsisiyasat din nila, Justin, dito sa burokrasya ng LTO dahil ang dami o ang laki nitong backlog
doon sa mga sticker at plaka ng sasakyan na ang target nila, Justin, na backlog, alam mo, gaano kalaki? 15 million. Ang kanilang accomplishment, Justin, simula noong 2018, nasa 1.2 million pa lamang. Ayan, Paolo, katakot-takot yung bilang ng backlog na yan. Kung matatandaan natin, isa yan doon sa mga pinangako ng bagong administrasyon, no? Yung pagpasok nga ng administrasyong Duterte na sinasabing itong mga backlog na to sa plaka, yung mga isyong yan, kanilang aayusin. Pero tila ganun pa rin ang nangyayari. At maidagdag ko lang mga kabalen, mga karehiyon, at nabanggit din ni Senator Grace po na ika nga, Paolo, bad timing daw. Nasa gitna tayo ng pandemya. At saka sila magpapatupad ng ganitong batas. Siguro, alam mo, Paolo, magandang alamin. Sino nga ba yung mga nasa likod ng PMVIC na yan? At sino-sino yung mga kumikita dyan sa stratehiyang yan? Hindi naman natin sinasabing hindi maganda ang kanilang naipatupad na ganyang patakaran. Ang ika nga, to quote Senator Grace po, the intention is noble, but yung sinasabi natin sa panahon ngayon kung kailan saktong naitatawid lang ng ilan sa ating mga kababayan ang kanilang ihahapag sa kanilang pamilya, ang magdagdag ng bayad na ganyan, hindi yata makatarungan, Paolo. Sinabi mo pa, Justin. At ito, sana raw umandar-andar yung lohika nitong mga nasa DOTR at LTO na kung ang pinagmamalaki nilang roadworthiness, ang banggit nila, Justin, yung standard Europe, kumusta naman? Europe standard ba, Justin? Itong ating mga kalsada dito sa ating bansa. Yan, maraming salamat, Paolo G. Santos, para sa iyong update kaugnay ng mainit na issue ng PMVIC at mag-ingat ka palagi. Salamat, Justin. Balitang ekonomiya naman tayo, mga kabalen, mga karehiyon. Nasa global recession man tayo, hindi pa rin nalulugi ang real estate industry, lalo na sa mga probinsya. Ayon yan sa may-ari ng MB Garbes Realty Services. Hindi raw kasi naubusan ng demand para sa property at nakatutulong din ang kabi-kabilang infrastructure projects dito sa ating rehiyon. Silipin ho natin ang storyng yan. Pinadapa ng pandemya ang global economy. Mula nang pumutok ang health crisis dulot ng COVID-19, inasahan na ng mga eksperto na papasok ang maraming bansa sa recession at pinakaapektado ang mga developing country kagaya ng Pilipinas. Apektado na husto ang mga industriya ng turismo, manufacturing at maging remittance. Hindi rin nakatulong ang tuloy-tuloy na pangungutang para matustusan ang mga anti-COVID program ng gobyerno. Sa kabila ng lahat ng ito, tila hindi raw naapektuhan ng real estate industry. Ayon sa pananaw ng isang negosyante, ang may-ari ng MB Garbes Realty Services sa siyudad San Fernando, Pampanga na si Marilu Bianson Garbes, sinabing good business ang real estate. Hindi raw kasi nawawala ang demand para rito. Real estate business is a very good business. At present, masyado po siyang boom na boom po siya ngayon. Ang dami pong requirements, ang dami pong nangangailangan na investors. Lalo na po dito sa Pampanga. Ayon sa mga panelists na lumahok sa September 2020 virtual conference ng Lamudi, ang nangungunang real estate platform sa bansa, either sustained or growing ang demand sa real estate industry kahit pa sa kasagsagan ng pandemya. Marami raw kasing investors at mga aspiring homeowner nitong nakaraang taon ang nakakita ng value sa mga residential community, township at mga property na malapit sa mga essential establishment gaya ng groceries at medical facilities. Ayon pa sa mga eksperto, lumilipat na rin ang mga real estate investor mula sa mga business district papunta sa mga probinsya gaya ng Pampanga kung saan nag-expand ang mga negosyo. Lalo pat mas affordable daw ang residential property sa probinsya kumpara sa National Capital Region. Para naman kay Garbes, bonus din daw para sa mga nasa linya ng real estate services ang kabi-kabilang infrastructure projects dito sa gitnang Luzon, particular sa Clark at Tarlac. With the new Clark City sa Bamban, sa Capas, tapos yung Clark, ang daming bago natin developments, and the new monorail system. Ang lawak-lawak po ng needs ng investors. Parang andyan silang lahat. Even with the pandemic, lahat ng mga developers, parang bumibenta silang lahat. Even condominiums, even Roland. Matatanda ang marami sa mga big-ticket projects sa ilalim ng Build, Build, Build program ng gobyerno ang matatagpuan sa gitnang Luzon, kagaya ng New Clark City,
Malolos Clark Railway Project at New Manila International Airport sa Bulacan. Abangan ng talakayan ni Miss Marilu Bianzon Garbes at KBP Golden Dove awardee Miss Sonia P. Soto sa Business and Usual ngayong darating na Miyerkules alas 8 ng gabi. Maaari ring tumutok sa live simulcast ng programa sa aming official Facebook accounts. Hindi umano kayang makiisa sa pork holiday ang mga retailer ng karne ng baboy sa Pampang Public Market dyan sa may syudad ng Angeles. Kasabay ng pagpoprotesta ng ilang grupo ng meat suppliers sa bansa dahil sa price ceiling na ipinatutupad ng gobyerno. Ayon sa mga maliliit na negosyante sa palengke, kung sila ay liliban sa pagtitinda ng baboy at manok, baka raw mag-short sila ng pambayad sa renta sa pwesto. Narito ang detalye ng balitang yan. Nagtungo ang news team sa isa sa pinakamalaking bagsakan ng produkto o presyong hango dito sa Central Luzon, ang Pampang Public Market sa Angeles City, para alamin kung gaano karami sa mga retailer ng baboy at manok na sumabay sa panawagang pork holiday dahil sa itinutulak na price ceiling ng gobyerno. Ayon kay Aling Gina Ramos, wala ni isa sa kanila ang nakiisa dito. Dito sa tinatawag nilang pork holiday na hindi magtitinda dito sa Pampanga Public Market, lahat kayo nagtinda at wala kayong planong makisali dito sa pork holiday? Wala po. Wala. So lahat kayo kanina present, walang hindi nagtinda? Opo. Nagtinda po kami lahat. Naglalaro pa rin sa halagang 330 hanggang 360 pesos ang presyo kada kilo ng retail price ng karne ng baboy dito sa Pampang Public Market. Higit naman na mababa ang frozen meat na imported na naglalaro sa presyo ng 200 piso kada kilo. Para sa meat chicken retailer na si Aling Susan Atienza, apelan niya sa gobyerno sakaling i-regulate ang presyo ng karne ng baboy at manok, dapat umanong maging transparent sana sa presyo nito mula sa farm gate price hanggang sa mga traders na kanilang katransaksyon. Kailangan, ang ibig namin sabihin sana, pag mula sa poultry, papunta sa mga dealer, papunta sa amin, yung karapat dapat nakikitain ng poultry, karapat dapat nakikitain ng mga dealer, at karapat dapat nakikitain namin mga tendera at ng mga consumer. Ganun sana ang ibig kong maklarify. Ang dressed chicken na bumabagsak sa mga retailer sa Pampang Public Market, nakukuha umano nila sa halagang 150 pesos kada kilo mula sa dealer. Hindi pa umano ito nalilinis kaya kung pagpaparte-partihan ito ay dehado na sila sa laki ng puhunan. Yung dressed chicken namin, 150. Okay. Ngayon, pag nagbigay kami ng 180, 170, kasama na sa timbang yung tae ng manok, yung leg ng manok, paa, hindi naman namin may bebenta yung tae. Tinatapon lang namin, pero binabayaran namin yun. Higit na mataas ang inflation rate sa Central Luzon kaysa sa NCR o National Capital Region. Ang problema ng ilang mamimili dito sa Pampanga ay kung bakit hindi kasama sa executive order ng Pangulong Rodrigo Duterte ang ibang probinsya na nakararanas ng mataas na presyo ng karne ng baboy at manok. Sa ilalim kasi ng Executive Order No. 124 na pinirmahan ng Pangulong Duterte, ang itinakdang presyo ng baboy sa price ceiling sa NCR ay nasa 270 hanggang 300 pesos kada kilo. Ang dressed chicken naman ay nasa 160 kada kilo. Samantala, itinutulak na rin ng Local Price Coordinating Council ng Pampanga ang pagsisiyasat sa mga aspeto o dahilan ng pagtaas ng presyo ng baboy at manok sa probinsya. Ayon kay Provincial Administrator Attorney Charlie Chua, hindi sila maaring basta na lamang magtakda ng price ceiling at mahalaga umano munang mangyari ang konsultasyon sa mga producers at dealer ng baboy at manok sa Pampanga. Ang problema, okay, sige, control mo. Bigyan mo price ceiling. Tapos wala nang nagtinda.
Ayon kay Attorney Chua, hindi ura-urada ang pagkontrol sa presyo, lalo na't ang pandemya ay hindi lamang tumama sa tao, kundi sa mga alagang baboy na tinamaan ng African swine flu. Paolo G. Santos, CLTV News. At sa iba pang mga balita, aapela si Angeles City Councilor Amos Rivera sa sangguniang panlunsod ng Angeles na isuspinde ang operasyon ng Private Motor Vehicle Inspection Center na QUIC. Punto ng konsihal, kailangang pakitunguhan ng lokal na pamahalaan ang mga apektadong stakeholders dahil dagdag daw sa gastos sa pagpaparehistro sa gitna ng krisis ngayong pandemya. Narito ang detalye ng balitang yan. Buwan pa ng Oktubre ng nakalipas na taong 2020 nang ibaba ang Memo Circular Number 2020-2217 para sa operasyon ng kumpanyang Quick PNBIC dito sa Angeles City. Ang kumpanyang binigyan ng permiso ng DOTR-LTO na magsagawa ng roadworthiness test. Ayon kay Angeles City Councilor Amos Rivera, batid niya ang sumbong at hirap ng mga Angelenyo na motorista na nabigla sa bagong alituntunin sa pagpaparehistro. Ilan pa umano sa mga motorista ay kanya-kanya ang paraan upang makapasa dahil sa higpit ng requirements ng testing center. Kailangan bang yearly yan or like in any other country, ginagawa po yan, if I'm not mistaken, every 3 years. Ito pa yung fourth issue. There are reports na pag nagpa-inspect si sasakyan, say for example, luma na yung gulong, meron pong mga for rent na tires dyan, 200 pesos daw. Papalitan lang yung gulong para pumasa lang dun sa inspection. Duda ang konsehal kung nagkaroon ng konsultasyon sa mga stakeholders ng Angeles City dahil maging umano sa konseho ay hindi ito naisangguni lalo na sa mataas na testing fees. Okay? I think ala pa talagang public consultations na may conduct all over the country on regions na ating centers na would justify makanano yung may arrive itang cost na nitang fee. Ayon kay Konsehal Amos, balak rin niyang isiya sa atin ang nature ng business permit ng kumpanyang Quick kung ito'y pinahihintulutan na mag-offer ng TPL insurance. Ginawa umano kasing one-stop shop ang inspection center. Samantala, sa panig naman ng kumpanyang Quick sa mga naunang pahayag nito sa news team ay wala raw silang nalalabag na batas sa pag-alok ng insurance at hindi rin umano ito nagiging sapilitan sa mga motorista na sumasailalim naman sa inspeksyon. Sa nakalap na dokumento ng news team sa operasyon ng PNBIC, sa kada LTO district ay may tinatawag na Geographical Area of Responsibility. Sa naturang dokumento, ang SISTE wala ng kapangyarihan na magsagawa ng inspeksyon ang mga PETC dahil pati emission testing ay sakop na rin ng PNBIC. Kaya unti-unti na ring mawawala ang mga Private Emission Testing Center o PETC. Ito'y base sa ibinabang kautusan ni DOTR Yusek Artemio Tuason na kinumpirma ni ASEC Edgar Galvante. Kaya ang mangyayari, ang kliyente na lamang ng mga PETC ay ang mga smoke belcher na nahuhuli ng LTO. Ayon kay Konsehal Amos Rivera, isa rin umano itong patunay na ang operasyon ng PNBIC ay isang monopolyo. Pinagkakakitaan ng pribadong kumpanya na imbes na ang serbisyo publiko ay mailagay sa kamay ng gobyerno, ginawa itong negosyo. Taxpayer tamo, we are all part of what and have the right na i-question tala nung no ka rin daw gagamitan ding pera tamo. And pag sinabi dang papaprivatize din, it's like the national government or these national agencies are admitting to the people na may nalaklasi. Paolo G. Santos, CLTV News. Mga kabalen, mga kariyon, bago tayo magtapos, narito ho ang ating komentaryo. Kaugnay ho ito ng balita ni Rainiel Pawid, no, yung 50% sa mga Pinoy ay takot magsalita laban sa gobyerno. Nais lang ho nating ipaalala sa ating mga kababayan na tayo ay nasa isang demokratikong bansa. Ang pagbibigay kritisismo ay bahagi po ng ating tinatawag na democratic spaces. At ito ho ay ginagarantiyahan ng ating saligang batas. Higit po sa karapatan, responsibilidad natin ang magpuna sa maling gawain ng sino man, lalong-lalo na ho yung mga nasa pamahalaan dahil alam naman ho natin na pera ng taong bayan ang kanilang ginagasta sa kada hakbang na gagawin nila.
paano na lamang kung lahat ng tao ay mananahimik? Hindi ba't magiging malaya na lamang ang mga nasa poder ng kapangyarihan na gawin ang kanilang nais gawin? Pero tignan din ho natin, ano nga ba yung dahilan kung bakit natatakot magsalita itong ating mga kababayan. Gaya nga ho ng nabanggit ni kasamang Rainiel kanina, kilala ho yung administrasyong Duterte sa paglalabas ng kung ano-anong listahan na kadalasan o may mga pagkakataon na hindi naman tiyak kung saan ho yung pinanggalingan. Nariyan na yung umano'y involved sa droga ng mga politiko o kahit mga kritiko, at yung mga nagpaplano ng pagpapatalsik sa kanya. At yung mas malala dyan yung mga pag-branding nila ng terorista sa mga kritiko o yung tinatawag nilang red tagging. Lalo na ho, alam niyo naman, meron ng anti-terror law ngayon. Ang mga listahang ito ay tila nagiging armas ho ng ating administrasyon para patahimikin ang mga kritiko. Maraming beses na nating nakita na yung mga listahan pumalya naman. Sa katunayan nga, sila mismo nag-sorry doon sa mga taong nabibilang nila doon sa kanilang mga listahan na kadalasan nga, gaya ng nabanggit, ay hindi perpekto, hindi na-verify at mali yung nilalagay na pangalan. Hindi kaya natatakot din ang mga Pinoy magsalita laban sa gobyerno dahil sa discarding ito ng ating pamahalaan. Alamin ho natin yan. At tatandaan ho natin, gaya nga ng nabanggit kanina, tungkulin ho natin ang magpuna sa kamalian na ginagawa ng gobyerno. Ang kritisismo ho ay bahagi. Bahagi ho yan ng demokrasya at hindi lang tama o wag nating tanggapin na tayo ay sasagutin na manigas lang tayo. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News sa buong maghapon. Para sa karagdagang update, i-like at i-follow niyo po ang aming mga social media pages sa Facebook, mga kabalen, mga karehiyon. Meron ho kami niyan at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter po at CLTV36. At kung mahilig naman kayo sa Instagram, at CLTV36 Official. Mga kabalen, pwede nyo rin hong balikan yung ating mga programa at mga balita sa ating YouTube channel at CLTV36. And of course, nandyan ho ang ating website, www.cltv36.tv. Sa ngalan ho ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Magandang gabi po.